Grade 4 at Grade 5. Ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac. Kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, Grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828, Radyo Pilipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac, Channel 26 at Converge Cable, Channel 100. At sa bayang napapakinggan sa 828 AM, DZTZ, Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay! Mabuting tao! Hello, hello! Kumusta na kayo, mga giliw naming tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng mga hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ika-4 na baitang, Ginang Rubian Collado Sullivan, sumasahimpapawid mula sa bayan ng Victoria, lalawigan ng Tarlac. Sasamahan at gagabayan kayo sa pagkatuto sa Most Essential Learning Competency na napahahalagahan ang lahat ng mga likha, may buhay at mga material na bagay sa pamamagitan ng pangangalaga sa yamang tubig. Bago tayo magtungo sa isang bagong leksyon, nais kong balikan ang ating aralin
noong nakaraang linggo kasama si Teacher Zaldi Tomas. Ito ay tungkol sa pangangalaga sa mga magagandang tanawin tulad ng heritage, churches at landmarks. Ilan sa mga gawain na makatutulong upang mapangalagaan ang mga magagandang tanawin o lugar na inyong natalakay noong nakaraang linggo ay ang pagtatapon ng basura sa tamang basurahan at hindi pagsusulat ng kung ano-ano o vandalism. Nakakatuwa naman. May nakita ako dito, sila daw ay hindi nagtatapon ng basura kung saan-saan para mapangalagaan ang mga magagandang tanawin sa kanilang komunidad. Magaling mga anak, ako ay natutuwa sapagkat sa mga hakbang na ito, napapangalagaan ninyo ang mga magagandang tanawin o lugar sa inyong komunidad at sa ating bansa. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na sa ating bagong aralin sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na maging mabuting tao. I-type lang ang mga salitang handang-handa na ako kung ikaw ay handa ng matuto sa bagong aralin ngayong araw. Mga anak, tara na't mamasyal at maglaro. Unan ng tamang letra ang patlang upang mabuo ang pangalan ng nasa larawan. Para sa unang larawan, ang mga letra ay C, A, patlang, D, I, N, G, espasyo, F, patlang, L, L, S. At para sa inyong clue, ang anyong tubig na ito ay matatagpuan sa San Clemente, Tarlac. Ang tamang sagot ay Kanding Falls. Kung ganito rin ang inyong sagot, kayo ay tama. Ito ay isa sa mga dinarayo ng mga turista, lalo na kung tag-init. At para sa ikalawang larawan, ang mga letra ay S, A, I, P, A, patlang, espasyo, B, patlang, A, C, H. At para sa inyong clue, ito ay matatagpuan sa San Jose, Tarlac. Kung ang sagot mo ay Saipan Beach, ikaw ay tumpak. Pwedeng mag-picnic at balsa boating dito, mga anak. At para sa huling larawan, ang mga letra ay C, A, N, patlang, R, E, M, L, patlang, K, E. At para sa inyong clue, mga anak, matatagpuan ito sa Victoria at nagsisilbing kanlungan ng mga iba't ibang uri ng ibon. Ito ay unti-unting nakikilala dahil sa patuloy na pagtangkilik ng mga mahihilig sa mga ibon at photographers. At trivia, mga anak,
Nakapunta na rin dito ang ating DEPED Undersecretary, Elaine B. Pasca. Kung ang inyong sagot ay kanaremle, ikaw ay tama. Ika nga sa kanta mga anak. Piliin mo ang Pilipinas, kapulo ang kwintas ng perlas. Piliin mo, yakapin mo, kayamanan niyang likas. Piliin mo ang Pilipinas. Ang ganda ng Tarlac, ang ganda ng Pilipinas. Nabitin ba kayo sa ating maikling virtual tour, mga anak? Huwag kayong mag-alala, mga anak. Makakapamasyal rin kayong muli kapag naging maayos na ang sitwasyon. Ang mga larawang aking ipinakita ay may kinalaman sa ating bagong aralin na pangangalaga sa mga katubigan at mga yamang tubig. Ano nga ba ang katubigan? Ang katubigan ay ang mga anyong tubig. Halimbawa nito ay ang mga sumusunod: karagatan, dagat, ilog, talon, lawa, at bukal. Ang mga katubigan ay mahalaga. Dito tayo nakakakuha ng mga yamang tubig na nakatutulong sa atin sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Ano naman ang yamang tubig? Ang yamang tubig ay tumutukoy sa mga likas na yaman na nasa mga katubigan. Katulad ng isla, pusit, halamang dagat, coral reefs, at iba pa. Upang mapangalagaan at maproteksyonan ang mga yamang tubig at ang mga katubigan sa Pilipinas, ipinatupad noong Marso 2004 ang Republic Act No. 9275 o the Philippine Clean Water Act of 2004. Isinasaad ng Philippine Clean Water Act na kailangang magbuo ng mga plano tungo sa pangmatagalan at pangmalawakang paghadlang sa pagdumi ng mga katubigan sa Pilipinas. Kabilang din sa batas na ito ang pagpapalaganap ng impormasyon sa publiko sa kahalagahan ng pagpapanatili ng kalinisan sa mga tubig. Matanong ko nga kayo, mga anak, kayo bilang bata, anong magagawa ninyo upang mapangalagaan ang mga katubigan at yamang dagat? I-comment lang ang inyong sagot sa ating chat box. Ang sabi ni Chimko Sindad, nagtatapon raw siya ng basura sa tamang basurahan. Ang iba naman, hindi nagkakalat sa tubig. Tama kayo, mga anak. Ang mga sagot ninyo ay makatutulong upang mapangalagaan ang ating mga katubigan at yamang tubig. Ang mga nauhuling lumalapastangan sa mga katubigan at yamang tubig ng ating bansa ay maaaring patawan ng mga kaparusahan tulad ng community service, pagmumulta, at pagkakakulong. Narito ang ilang paraan upang mapangalagaan ang ating mga katubigan at yamang tubig. Una, panatilihin ang kalinisan ng mga katubigan. Huwag magtatapon ng mga basura sa mga katubigan. Itapon ang inyong mga basura sa tamang basurahan. Ikalawa, sumunod sa mga panuntunan ukol sa pagpapanatili ng kagandahan, kalinisan, at kaayusan ng mga katubigan. Magkaroon ng disiplina. Halimbawa,
Bawal mag-uwi ng mga bato o buhangin na galing sa ating mga katubigan. Dapat tayong sumunod dito. Kung hindi ito susundin, ito ay maaaring makabawas sa kagandahan at natural na anyo ng ating mga katubigan. Ikatlo, huwag gumamit ng dinamita o pampasabog sa pangingisda. Kapag may mga nakita kayong gumagamit ng mga ganito mga anak, maaari nyo silang isumbong sa mga kinauukulan. Ikaapat, huwag kumuha ng mga coral reefs at mga endangered species o nanganganib ng mawala ng mga yamang tubig. Ang mga coral reefs ang nagsisilbing mga tahanan ng mga isda at iba pa. At huwag hayaang maubos ang mga endangered species. Bagkus, tumulong upang maparami silang muli. Ang mga likas na yaman ay kaloob ng may kapal na dapat nating pangalagaan at paunlarin para pakinabangan ng mga tao. Ang maling paggamit nito ay maaaring humantong sa pagkasira, pagkawasak, at pagkawala nito. Mga anak, ako ay may babasahing maikling kwento na aking isinulat na magbibigay sa inyo ng inspirasyon tungkol sa kahalagahan ng katubigan at yamang tubig sa ating pamumuhay. Kaya pala, si Aliyah ay mahilig sa mga yamang tubig. Paborito niyang ulam ang pusit, tilapia, at bangos. Isang araw, napansin ni Aliyah na maliliit na isda ang nabili ng kanyang ina. Dahil dito, tinanong niya ang kanyang ina kung bakit puro maliliit ang mga isda. Ayon sa kanyang ina, puro maliliit na isda ang tinitinda sa palengke at wala raw supply ng mga malalaking isda ngayon. Ito ay ayon raw sa tindera. Napaisip si Aliyah kung bakit nangyayari iyon. Kaya nagtanong siya sa kanyang tatay. Itay, bakit kaya puro maliliit na isda ang tinda sa palengke? Siguro dahil ubos na ang mga malalaking isda sa dagat. Kaya puro maliliit na ang natira at nahuhuli nila. Habang nag-uusap ang dalawa, isang flash report ang umagaw sa kanilang pansin. Isang nagbabagang balita. Nahuli na ang 3 mangingisda na gumagamit ng mga dinamita o pampasabog. Ayon sa mga otoridad, nakita ang 5 piraso ng hinihinalang dinamita sa bangka ng mga ito. Ang dinamita ay pumapatay ng mga malalaki at maliliit na isda at nakapipinsala rin sa coral reefs na tahanan ng ibang yamang dagat. Ang 3 ay nahaharap sa patong-patong na mga kaso. Itay, parang iyan ang isa sa mga sagot sa tanong ko kanina. Kaya pala. Tama. Dahil sa paggamit ng dinamita o pampasabog, mamamatay ang maraming isda, pati ang mga maliliit. Kaya mawawalan sila ng pagkakataon para lumaki at mangitlog pa. Ang mga patay na isda, malaki man o maliit, ang hahanguin ng mga mangingisda at ibebenta sa palengke. Kung magpapatuloy ang ganitong gawain, ay baka maubos ang mga yamang tubig at tuluyan ng masira ang mga coral reefs. Nako, dapat pala itay.
maging disiplinado at matutong alagaan ng mga tao ang mga katubigan at iba pang likas na yaman. Tama ang sinabi mo, anak. Natitiyak kong nagbigay aral at inspirasyon ang kwento sa inyo, mga anak. Upang aking malaman kung naunawaan ninyo ang kwento, naghanda ako ng ilang katanungan. Para sa mga nanonood sa ating FB Live, i-comment lang ang inyong sagot. At para naman sa nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo, isulat ang inyong sagot sa malinis na papel. Ang unang tanong, sino ang batang mahilig kumain o mag-ulam ng pusit at isda? Kung ang iyong sagot ay ang batang mahilig kumain o mag-ulam ng pusit at isda ay si Aliyah, ikaw ay magaling. Ikalawang tanong, ano ang ginamit sa pangingisda ng mga lalaking nahuli? Kung ang iyong sagot ay ang ginamit sa pangingisda ng mga lalaking nahuli ay dinamita o pampasabog, ikaw ay mahusay. Ikatlong tanong, ano ang dapat gawin upang hindi masira ang mga katubigan at yamang tubig? Kung ang iyong sagot ay dapat nating ingatan, alagaan at pahalagahan ang mga katubigan at yamang tubig upang hindi masira, ikaw ay tama! Mga anak, mahalagang tandaan ang mga sumusunod na konsepto mula sa ating aralin ngayong araw. Una, mahalaga ang mga katubigan. Dahil dito tayo nakakakuha ng mga yamang tubig na nakatutulong sa atin sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Ikalawa, ang Republic Act No. 9275 o the Philippine Clean Water Act of 2004 ay ipinatupad noong Marso 2004 bilang pagkilala sa kahalagahan sa proteksyon ng mga yamang tubig at ng mga katubigan sa Pilipinas. Ikatlo, pangalagaan ang ating mga katubigan at yamang tubig sa pamamagitan ng wastong pamamaraan at paggamit upang ito ay mapaunlad at mapakinabangan sa habang panahon at ng iba pang henerasyon. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinapakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit sa lahat, ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandaang asal na ito, mga anak. Hakbang tungo sa katubaran ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng nanonood sa FB Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Ano ang inyong gagawin? Isulat ang tama kung ang pangungusap ay nagpapakita ng pangangalaga at pagmamalasakit sa mga katubigan at yamang tubig. At mali naman kung hindi. Para sa unang bilang, tumutulong sina Simon at Cyrene sa paglilinis ng dalampasigan. Ulitin ko, tumutulong sina Simon at Cyrene sa paglilinis ng dalampasigan. Tama o mali? Kung ang iyong sagot ay tama, ikaw ay mahusay.
Tama mga anak, sa simpleng paraan natin ng pagtulong sa paglilinis ay napangangalagaan natin ang ating katubigan at mga likas na yaman. Para sa ikalawang bilang, palihim na nang-uwi ng mga bato at puting buhangin si Hana mula sa pinuntahan nilang beach. Palihim na nang-uwi ng mga bato at puting buhangin si Hana mula sa pinuntahan nilang beach. Tama o mali? Kung ang iyong sagot ay mali, ikaw ay tumpak! Panatilihin natin ang kagandahan ng ating mga katubigan at sundin ang mga panuntunan sa mga lugar na ating pinupuntahan. Ikatlong bilang. Lambat ang ginagamit sa pangingisda ni Mang Mario. Lambat ang ginagamit sa pangingisda ni Mang Mario. Tama o mali? Kung ang iyong sagot ay tama, ikaw ay magaling. Tama. Kung lambat ang gagamitin, maibabalik sa dagat o karagatan ang mga maliliit na isdang kanilang manghuhuli. Nagtatapon sa ilog ng mga expired na kemikal sina Mea at Laura. Nagtatapon sa ilog ng mga expired na kemikal sina Mea at Laura. Tama o mali? Kung ang iyong sagot ay mali, ikaw ay mahusay! Ang pagtatapon ng mga kemikal sa mga katubigan ay maaaring makasira dito at maging sa mga yamang tubig nito. At para sa huling bilang, ang ikalima. Isinuplong ni Mang Jessie sa kinauukulan ang mga gumagamit ng dinamita sa pangingisda. Isinuplong ni Mang Jessie sa kinauukulan ang mga gumagamit ng dinamita sa pangingisda. Tama o mali? Kung ang iyong sagot ay tama, ikaw ay magaling! Ang paggamit ng dinamita o pampasabog ay masama. Makasisira ito sa ating mga katubigan at yamang tubig. Kapag nagpatuloy ang ganitong gawain, maaaring mamatay lahat ng mga yamang tubig na naroon at tuluyan ng hindi mapakinabangan ang mga ito. Tandaan mga anak, alagaan at mahalin natin ang mga likas na yaman tulad ng pag-aalaga at pagmamahal natin sa ating mga sarili at kapwa. Binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang tamang sagot sa ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling, mahusay, mabuting tao. Mga anak, naghanda ako ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheet. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong mag-atubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Isang aralin na naman ang ating natapos sa araw na ito. Kaya panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutunan sa araw na ito ay inyong maisa sa buhay sa araw-araw. Mula sa akin, na inyong mga naging guro sa edukasyon sa pagpapakatao at homeroom guidance program sa ika-4 na baitang sa panuroang ito, nagpapasalamat sa Diyos sa pagkakataong maging instrumento ng kanyang pagmamahal at inspirasyon sa pamamagitan ng pagsasahim papawid.
sa aming mga leaders at kasamahang guro sa SDO Tarlac Province sa oportunidad na inyong ibinigay sa amin na maging bahagi ng Project Shine, Aral TarlakHenyo. Indeed, the entire learning experience ay namumukod tangi. Kudos! Sa DZTC, Radyo Pilipino Tarlac Management and Staff, to Direct Kiko Cardona, pagpupugay sa guidance, technical assistance, and leadership. Well appreciated po. Sa aking pamilya, of course, na number one fan ko, at sa inyong mga anak na masugid naming taga-subaybay sa pagkatuto sa radyo at telebisyon, ang aming pagbati at paghanga. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang magaling, magaling, magaling. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ika-4 na baitang, Ginang Rubian Collado Sullivan, nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli! Good morning, grade 5 learners. How are you today? Welcome to Aral TarlakHenyo Here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DCTC, Radyo Pilipino, Tarlac. I am Sir Joshua Evaristo, your teacher broadcaster, aiming to give you another fun-filled learning experience. Serving you with the different skills learn and have fun together. Gutom ka ba sa impormasyon? May namiss ka bang subject at leksyon? Gusto mo bang alalahanin ang nakaraan o dagdagan ang iyong kaalaman? Lahat yan alamin natin because the professor is in. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor on air. Mamangha at tumawa sa mga tips at trivia. Sa gabay at tanong, sagot ka rin niya. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. Professor on air. Good morning and happy learning, young scientists of Tarlac Province. Welcome back to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26 and 100 for Converged Cable subscribers. Simulcast over DZTZ, Radyo Pilipino Tarlac. Today is July 5, 2021, our final week episode for DZTZ Science 4. I am Patrick A. Tabifranca, airing live from the municipality of Anao, province of Tarlac. Alright, so prepare yourselves for another episode of Broadcast Learning. And for today, we will be discussing about the effects of the sun to human activities. So before we go over with your module, make sure you are comfortable on your seats and get ready with yourself because another learning adventure is about to begin. If you have any questions or clarifications on our episode, feel free to send your message at the 0910-389-6434. So on our broadcast episode, young scientists, you are expected to identify the beneficial and harmful effects of the sun to human activities. Number 2,
Describe the effects of the sun to human activities, and list safety precautions from the harmful effects of the sun. Now, young scientists, you'll have a deeper understanding of the lesson as we go on with our broadcast. So stay tuned and listen attentively. Now, for you to be guided and well directed, let's build and enrich your understanding of the concepts first by answering our first activity. The direction is write true if the statement is correct or false if it is not. Write your answers on a separate sheet of paper. We will give you 5 seconds to answer in every item. For those who are watching via Facebook Live, you may share your answer in the comment section. So, young scientists, let's begin our learning adventure. First statement number one, sun gives off heat and light. Again, sun gives off heat and light. Your 5 second timer starts now. All right, now let's check your answer for statement number one. The correct answer is true. This time, let's have statement number two. Sun is the main source of energy. Again, sun is the main source of energy. Whenever you're ready, your 5 second timer starts now. And there you go. Now let's check your answer for statement number two. So the sun is the main source of energy, and the statement is true. Now moving on to question number three. For this statement, too much perspiration may lead to dehydration. Again, too much perspiration may lead to dehydration. So your 5 second timer starts now. All right, thumbs up, young scientists. The statement number three is true because too much perspiration may lead to dehydration. Now, this time, let's have statement number four on your activity module. Excessive exposure to sunlight can burn or harm your skin. Again, excessive exposure to sunlight can burn or harm your skin. Whenever you're ready, your 5 second timer starts now. All right, time's up, young scientists. Now this statement is true. Now let's have our last statement. Too much exposure to sunlight is good for humans. Again, too much exposure to sunlight is good for humans. So is it true or false? Your 5 second timer starts now. All right, time's up, young scientists. Now the statement is false. All right, so I'm so proud of you, my dear young scientists, for accomplishing this activity. If you haven't got a perfect score, that's perfectly fine because you will have a deeper understanding as we go on with our broadcast learning today. So to start with, let's try to answer the following guide question. Number one, what do you think are the beneficial and harmful effects of the sun to human activities? And how about this one, young scientist? How will you describe the effects of the sun to human activities? We will prove and investigate your answers as we go on with our episode today. So to get started, let us define what is sun. Remember, the sun is the main source of external energy of the earth. Moreover, it gives off heat and light, and in addition, it keeps earth warm too. However, this heat and light may have beneficial or harmful effects on human activities. On the other hand, the sun helps the human body to make vitamin D.
When one is exposed to the right amount of sunlight, especially in the morning, there is a substance under the skin that changes into vitamin D. So take note that vitamin D helps in the proper development of bones and teeth. This time, young scientists, let me give you now the beneficial effects of heat and light from the sun. So, with the number one, we have sunlight enables us to see everything around us. In fact, without sunlight, people and most animals will find it difficult to see the surroundings. With the number two beneficial effects of heat and light from the sun, we have the heat and light from the sun helps us to dry our clothes. Now for number three, the water cycle will not occur without heat from the sun. If water do not naturally recycle itself, we would run out of clean water, which is essential to life. Number four, sunlight prevents some diseases. In fact, sunlight is a source of vitamin D, which prevents rickets and other disease of bones. Now, with the number five beneficial, we have the sun's heat is useful for disinfection and sterilization. The efficacy of sun exposure for reducing or eliminating all harmful microorganisms from inanimate objects and surfaces. Now, moving on to number six, with the presence of sunlight, humans can do a lot of activities such as harvesting, drying of crops, fishing, and drying of fishes, and recreational activities like outings or picnics. Now, this time, young scientists, let us now discuss the different harmful effects of too much exposure to sunlight. With number one, excessive exposure to sunlight can burn or harm your skin. This is when your skin gets red and becomes painful. This condition is called sunburn. Constant overexposure to sunlight may even lead to skin cancer. Number two, too much exposure to the sun rays may result in headache and nosebleed. Then we have number three, do not look directly at the sun because it can damage our eyes. Doing so can make you temporarily blind. Then another, we have the soil will become very dry and can crack, causing the plants to die. And also farming is not possible during dry season. The sun's heat and warm air make you perspire a lot. So too much perspiration coming out of the body can make you lose much water. This may lead to dehydration, and some people suffer from heat stroke, which often results from overexposure to the sun. All right, yeah, scientists, that's time. Let us now identify some safety precautions from the harmful effects of the sun. With number one, you have to remember that use sunglasses when you stay under the sun. Why? Because it can protect your eyes from the sun's heat and radiation. Number two, carry along an umbrella to protect you from the intense heat of the sun. And then number three, wear a cap or wide brim hat during sunny days. Then we have number four, wear clothes which protect your skin while working under the heat of the sun, like gardening, plowing, planting, and of course, harvesting. And lastly, remember, young scientists, that apply sunblock lotion to prevent sunburn when you go for a swim or every time you go out. All right, so class, I hope you grasp the different effects of the sun to human activities, right? And I am confidently sure that you can now answer all the activity found on your module. So this time, let us practice your learning by answering our second activity.
The direction is put a check mark if the statement shows the beneficial effects of the sun, or a cross if it shows the harmful effects of the sun. Now, all you need to do is write your answer on a separate sheet of paper or to your science activity notebook. You will have 5 seconds to answer in every item. So, whenever you're ready, let's go ahead with item number one. Sunlight is a source of vitamin D. Is it a check or cross? Your 5 second timer starts now. All right, time's up, young scientists, and the answer is check. Sunlight is a source of vitamin D. This time, let's have item number two. Vitamin D makes the bones strong and healthy. Again, vitamin D makes the bones strong and healthy. Your 5 second timer starts now. All right, thumbs up, class, and the answer is check because the vitamin D makes our bones strong and healthy. Now, this time, let's have item number three on your module. So let me read that to you. Excessive sunlight damages the immune system. Your 5 second timer starts now. All right, time's up, young scientists, and the answer is cross. This time, let's have item number four. The sun's heat is useful for disinfection and sterilization. Whenever you're ready, you may now begin. All right, time's up, young scientists, and the answer is check. Remember that the sun heat is very useful for disinfection and sterilization. Now, this time, let's have our last item on your module. Sunlight enables us to see everything around us. Your 5 second timer starts now. All right, time's up, young scientists, and the answer is check because sunlight enables us to see everything around us. Without the sunlight, we cannot see the things around us. Now, class, let me congratulate you for accomplishing this task. I know you got all the correct answer and you were able to identify the beneficial effects of the sun and its harmful effects, right? So this time, let's have your final assessment. Let's have your last activity found on your module. Now, let me read to you the direction. Read each item carefully and choose the letter of the correct answer. Write your answers on a separate sheet of paper and you will be given 5 seconds to finalize your answer. So whenever you're ready, let's go ahead with question number one. What is the main source of external energy of the Earth? Again, the question is, what is the main source of external energy of the Earth? Now, the choices are the following. We have A, comet, B, moon, C, star, D, sun. Whenever you're ready, young scientists, grab your pen and a paper, and you may now begin. All right, so there you go. Now it's about time to check your answer. Again, the question is, what is the main source of external energy of the Earth? And the correct answer for this question is letter D, and that is the sun. Because remember, class, that sun is the main source of energy.
Now, moving on to question number two. Right on your module, we have which of the following activities is not done under the heat of the sun? Remember, not done under the heat of the sun. And the choices are the following. We have letter A, drying fish, B, salt making, C, planting rice, or D, making ice cream. Whenever you're ready, you may now begin. All right, time's up, class. Now, the correct answer is letter D, making ice cream. Now, let's have question number three on your module. So, which of the following is not a beneficial effect of sunlight? Remember, young scientists, not a beneficial effect of sunlight. So, here are the choices. We have letter A, it gives us food. B, it makes us perspire a lot. C, it makes our clothes dry fast. Or D, it helps us see things around us. You may now begin. Okay, so time's up, young scientists. Again, the question is which of the following is not a beneficial effect of sunlight? And did you write letter B? It makes us perspire a lot? Well, you are absolutely amazing because your answer is correct. Now, class, moving on to our question number four on your module. So let me just read it to you. Which of the following is a way of protecting oneself from harmful effects of the sun's rays? And the choices, we have letter A, swim a lot after lunch. B, fly kites during weekends. C, avoid eating food rich in minerals. Or D, avoid too much exposure to sunlight. Whenever you're ready, young scientists, you may now begin. All right, there you go, class. Now let's try to answer this question. And the answer is letter D. Avoid too much exposure to sunlight. Now let's move on to last item, to our last question. What do you call the condition wherein the skin gets burned and becomes painful due to excessive exposure to the heat of the sun? Again, the question is, what do you call the condition wherein the skin gets burned and becomes painful due to excessive exposure to the heat of the sun? And here are the choices. So we have letter A, dehydration. B, drying. C, sunburn. D, wrinkles. Whenever you're ready, you may now begin. All right, time's up, young scientists. Now let's try to check your answer. So there you go, young scientists. The condition wherein the skin gets burned and becomes painful due to excessive exposure to heat of the sunburn is letter C. That is sunburn. All right, so you got it right. Sophia, Isa, Clarence, Casey, Maiden, Andrea. Yes, your answer, Evelyn, is correct. Also, Roderick, Christian, Cassandra, you're all correct, my dear young scientists. I am so much proud of you. Again, class, let me congratulate you for accomplishing the task. I know you fully understood the lesson or the episode today, right? Great. So that concludes our broadcast learning episode today. I hope you were able to identify the beneficial and harmful effects of the sun to human activities. Again, class, if you are having hard time in understanding the direction, please don't be hesitant to ask some help any of your family members. Again, get your module, pen and a paper, and don't forget to write your name, grade, and section, and please indicate the date for today.
Our lesson has ended, and thank you for joining us today. Just keep on tuning to DZTZ Aral TarlakHenyo and keep watching us on RTV Tarlac Channel 26 and Channel 100 for converged cable subscribers. Until next time for another fun learning experience in science, the world of exploration, discovery, invention, and technology. Again, class, don't miss our final episode on Wednesday, same time, 9 a.m. to 9:25 in the morning. This is Patrick A. Tabifranca, your DZTZ Science 4 broadcaster, saying we will move beyond this pandemic if we work together. Thank you, my dear young scientists, and again, enjoy learning in the new normal.
Alam niyo ba na ang jeep ay ang pinakasikat na uri ng transportasyon sa Pilipinas? May nagsasabi na ang pangalang jeep ay hango sa salitang jeepy na ang ibig sabihin ay general purpose or government purpose na naglalarawan ng military jeep na ginamit noong World War II. Pagkatapos ng digmaan, iniwan na ng mga sundalong Amerikano ang libu-libong jeep sa kalsada ng Maynila. Ang matibay at makulay na jeepney nga raw ay truly mestizo dahil sa half local at half foreign na katangian nito. Alam nyo na, yan ang jeepney. Alam niyo ba na ang salitang yoyo at ang makabagong bersyon nito ay naimbento ng isang Pilipinong nagngangalang Pedro Flores? Taong 1920s nang dinala ni Flores ang laruang ito sa Estados Unidos. Sinimulan niya ang paggawa nito sa kanyang maliit na pabrika sa California at ipinakita sa mga tao ang iba't ibang tricks ng paggamit nito. Alam mo na, yan ang yoyo! How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Mas Talino Grade 4 learners! Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC Radio Filipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. Your partner in education this time of pandemic. A blessed morning, everyone. Today is the 5th day of July, 2021. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC Radio Filipino Tarlac. I am Shira Lindy Reginaldo, your teacher broadcaster for Mathematics Grade 4. Broadcasting live here at Ramos Tarlac. Get ready to listen for another fun and cool learning activity in mathematics. For today's lesson, we will going to express the outcomes in a simple probability. But before that, I want you to get your pen, paper, learning activity sheets, and your learner's material in Mathematics 4. I will give you 5 seconds to do it. Hurry up, your time starts now. Moving on, let us have a quick review on our previous lesson. What was our last lesson? Correct! Last lesson was discussed by teacher Michelle M. Yasay, and it was about recording favorable outcomes in a simple experiment. Example, tossing a coin, rolling a die, and spinning a wheel. By the way, what is probability?
Probability is the chance that an event will happen. Favorable outcome is the outcome that we are looking for an experiment. Teacher Michelle also defines experiment. An experiment is a situation involving chance or probability that leads to results, which is called outcome. Let us now proceed on illustrative example number 1. We call this experiment as tossing a coin. Tossing a coin is a simple probability experiment to know the chance that either a head or a tail shows up. There are two possible outcomes, either a tail or a head. The head and a tail have equal chances to show up. 5-peso coin is shown in your screen. In a peso coin, it has a head and a tail. Moving on, in our first experiment, I will read to you the direction. First, get a 5-peso coin. Children, if you have no 5-peso coin, you can use any coin that has a head and a tail. Next, toss the coin. Third, put a mark on the tally form. Look at your screen. That is an example of tally form. We have there side of a coin, the head and the tail, the tally wherein you are going to mark the outcome of tossing a coin. Same as in frequency. So you can write there the counted tally. Fourth step, do the experiment 5 times. Then add the tally marks and write the number in the frequency column. Lastly, determine the number of successes in tossing the coin. Out of 5 times, how many times the head show up or how many times the tail show up. Alright kids, let's begin the experiment. Lester B. Gaspar is the one who will show the experiment. What part of the coin will show up? Very good. It's a head. Let us mark the tally form. Next, again, what part of the coin will show up? Great! It's a tail. So let us put a mark on the tally form. Third toss of Lester. What part will show up? Very good. It's a head. Let us mark our tally form. Fourth toss, is it a head or a tail? Good job. It's a tail. Let us mark the tally form. For our last toss, what part will show up? Amazing! It's a tail. Again, let us mark the tally form. Now, children, look at the tally form. How many heads showed up? Great! 2 heads showed up. How about the times the tail showed up? Very good. 3 tails showed up. Therefore, out of 5 times the head showed up twice
and the tail showed up 3 times. The result that either a head or a tail shows up is called a success. The experimental probability of having a tail or a head is given by this formula. Probability is equal to number of successes over number of trials, or number of times the coin tossed. Let us first derive the formula. To the head, probability equals 2/5. 2 represents the number of times the head showed up. 5 represents the number of times the coin is tossed. Now, let us derive the formula to the tail. Probability is equals 3/5. 3 represents the number of times the tail showed up. 5 represents the number of times the coin is tossed. Next is illustrative example number 2. We call it rolling a die. Here's the procedure in doing our experiment. Get a die. Children, if you have no die at home right now, you can do the experiment as soon as you have it. You can also make your improvised die using a hard paper or a cardboard. Roll the die. Put a mark on the tally column for the number dots landed on top. Do this experiment 10 times. Add the tally marks for each number of dots. Then, write the number in the frequency column. Out of 10 times, how many times did each number of dots below land on top? Is it 1, 2, 3, 4, 5, 6, or 7? Let us first roll the die. How many numbers of dots shown? Very good. It's 4 dots. Now, mark the tally form. Next, how many number of dots shown? Mark on the tally form. Let us again roll a die. What face of a die showed up? Very good. It's 4 dots. Let us mark the tally form. Again, roll a die. What face of a die showed up? Very good. It's 1 dot. Let us mark the tally form. Roll again a die. The face of the die shows up is 5.
or either 4. Let us again mark the tally form. Roll a die. Four dots showed up. Mark the tally form. Roll the die. What face of a die shows up? It's 3 dots. Let us mark the tally form. Again, roll the die. What face of a die shows up? Mark the result on the tally form. Let us again roll a die. What face of a die shows up? Great! It's 6 dots. Then, let us mark on the tally form. Finally, let us roll again the die. What face of a die shows up? Mark the tally form. Look at the tally form. The possible outcomes of rolling a 7 is none or 0. Since the numbers of dots in a die is just from 1 to 6. The probability of landing on top in each number of dots has equal chances to show up. Children, look at the tally form and let us add the marks. So in the frequency column, it shows the added marks. At this moment, let us find the probability of our experiment. First one, probability equals 1/10. 1 represents the number of dots showed up. 10 represents the number of times the die rolled. The same on the next frequency. Probability equals 1/10. 1 represents the number of dots showed up. 10 represents the number of times the die rolled. Next, 2 times. The 3 dots showed up. What is the probability? Probability equals 2/10. 2 represents the number of dots showed up. 10 represents the number of times the die rolled. We can simplify 2/10 into 1/5 by dividing both number into 2. Next, 4 times the 4 dots showed up. What is the probability? Using the formula, probability is equal to number of successes over number of trials. Let us now derive the formula. Probability equals 4/10. 4 represents the number of dots showed up. 10 represents the number of times the die rolled. We can also say that probability equals 4/10 is equal to 2/5. How many times 5 dots showed up? Very good.
5 dots showed ones. Using again the formula, probability is equal to number of success over number of trials. Let us now derive the formula. Probability equals 1/10, or 1 represents the number of dots showed up, and 10 represents the number of times the die rolled. Next is 6 dots. How many times 6 dots showed up? Good job! 6 dots showed up once. Again, using the formula, probability is equal to number of success over number of trials, let us now derive the formula. Therefore, probability equals 1/10. 1 represents the number of dots showed up, and 10 represents the number of times the die rolled. Alright kids, I hope you understand our lesson. Remember, by doing simple probability, we can determine the number of times an event may occur. We use a table and record the outcome of probability of experiment. So this time, let us answer an activity to know that you have gained additional knowledge on our lesson. For our activity, the direction is express the probability of the following using the formula. Write your answers in your answer sheet. The formula is probability equals number of successes over number of trials. Let us begin. There is a bag of marbles containing 10 marbles with different colors. 1 marble of green, a blue, yellow, red, black, orange, white, yellow or yellow-green, violet, and sky blue. Pick a marble, then put a mark on the tally form or column for the marble we pick, and then return the marble. Do the experiment 20 times, then add the tally marks for each marble. Write the number in the frequency column. Finally, express the probability using the given formula. Okay, kids? Let's begin. Look at the marbles. After picking the marble, I will give you 3 seconds to mark the tally form. Every 3 seconds, you are going to mark your tally form with the color of marbles I picked. Next, okay, look at the color of marbles.
right. There you have it, grade 4. Did you write or mark your tally form? Good job! You can also repeat this at home. So this time, let us see the tally form. Add the tally mark and write on the frequency column. Now, express the probability using the given formula. Probability equals number of successes over number of trials. First is the green marble. Probability equals 2/20th, wherein 2 represents the number of times the green marble picked, and 20 represents the number of trials. We can simplify the answer by dividing both number into 2. Therefore, 2/20th equals 1/10. Amazing learners! How about blue marble? I will give you 5 seconds to find the probability. Your time starts now. Very good. The probability is 1/10. Next is the yellow marble. What is the probability? Your 5 seconds starts now. Good job. It's 1/10 or 1/10. What is the probability in the red marble? Your 5 seconds starts now. Amazing! It is 1/10. How about the black marble? What is its probability? Another 5 seconds to answer. Very good. The probability of the black marble is 3/20th. Next is the orange marble. What is its probability? 5 seconds, go.
Great! It's 1/10. How about the white marble? Your 5 seconds starts now. All right, kids. I want to congratulate you, my dear grade 4 learners, for a job well done. That ends our discussion. So children, always remember the lesson that we learned, which is expressing the outcome in a simple probability. By doing simple probability, we can determine the number of times an event may occur. We use a table or record the outcome of probability of experiment. I hope you learned a lot today. I am Shira Lindiri Hinaldo, your mathematics anchor teacher, broadcasting live here at Ramos Tarlac. Thank you and stay safe, everyone. Until next time. Ang aking pagbati at paghanga sa inyong patuloy na pag-aaral. Welcome sa ating Aral TarlakHenyo Sa RTV Tarlac, Channel 26. At sa DZTC, Radyo Pilipino Tarlac. Narito na ang paaralang walang sawang naglilingkod Mula dito sa Villa Agdipay, mula dito sa bayan ng San Manuel, mula sa bayan ng San Clemente, mula sa Santa Ignacio, Mula sa bayan ng Victoria, Mula sa lungsod ng Tarlac. Teacher Jury Andres Madriaga, ang inyong teacher broadcaster para sa ika-4 na baitang ng PE. Magandang araw! Sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTZ 828 Radyo Pilipino Tarlac. Napapanood din po tayo sa FB Live ng RTV Tarlac, Channel 26. Nagagalak kami makasama kayo muli sa isa namang makabuluhang talakayan na tiyak na maghahatid sa inyo ng saya at kaalaman. Ako si Binibining Marceline Doña Albanez, ang inyong teacher broadcaster, sumasayang papawid mula sa Victoria, Tarlac para sa Pilipino ng ika-4 na baitang. Handa na ba kayo mga bata? Mabuti kung ganoon. Bago natin simulan ang ating gawain sa araw, mangyari lang na ihanda ang inyong learner's module, ang inyong papel o kwaderno at panulat. Handa na ba ang mga ito? Mabuti at handa na. Siguraduhin nasa komportableng lugar at maayos na naririnig ang ating broadcast. Kumusta na kayo? Natatandaan pa ba ninyo ang nakalipas nating talakayan? Mahusay. Upang matiyak na kayo ay may natutunan sa ating naging talakayan, balikan natin ang ilan sa mga karaniwang simbolong salita na ginagamit sa pagguhit ng editorial cartoon. Panuto. Tukuyin ang kahulugan ng mga karaniwang simbolong salita na ginagamit sa pagguhit ng editorial cartoon. Isulat ang letra ng tamang sagot sa iyong sagutang papel. Maaaring i-type ang inyong sagot sa ating comment box. Para sa unang bilang, ano ang simbolo ng salakot? A. Batas, B. Katapangan, C.
C. Mamamayang Pilipino, D. Karunungan. Ano ang tamang sagot? Magaling mga bata, ang sinisimbolo ng salakot ay mamamayang Pilipino. Letrang C. Ikalawang bilang, sanggol. A. Bagong henerasyon, B. Kahirapan, C. Kapahamakan, D. Edukasyon. Mahusay. Ang kahulugan ng sanggol ay letrang A. Bagong henerasyon. Huling bilang, kalapati. A. Kapahamakan, B. Kapayapaan, C. Katiwalian, D. Kayamanan. Ano ang sinisimbolo ng kalapati? Tama! Letrang B. Kapayapaan. Mahusay mga bata, mukhang handa na kayo sa araw na ito. Ngayong araw, ang ating pag-aaralan ay tungkol sa paggamit ng mga uri ng pangungusap sa pakikipagtalastasan. Basahin at unawain natin ang dialogo ng magkapatid na sina Zam at Bal. Habang binabasa ang dialogo, sagutin sa inyong isipan ang tanong na bilang isang bata sa ika-4 na baitang, paano ka makaiiwas sa pagkakaroon ng COVID-19? Handa na ba kayo? Alam kong handang-handa na kayo, kaya halina't simulan na natin. Isang umaga, ay nag-uusap ang magkapatid na sina Zam at Bal tungkol sa mga dapat gawin upang makaiwas sa COVID-19. Kuya, ano po ang COVID-19? Ang COVID-19 ay isang nakahawang sakit mula sa virus na nararanasan ngayon sa buong mundo. Ano po ang maaaring mangyari kapag nahawaan tayo nito? Sa simula, maaaring magkaroon ng lagnat. May mga sintomas kung paano malalaman na mayroon ka ng ganitong sakit. Ano-ano po ang nararamdaman ng taong may COVID-19? Ang pagkakaroon ng ubo, sipon, pagtatae, pagkawala ng panlasa at pangamoy, at pananakit ng katawan ay ilang lamang sa maaaring maranasan ng taong nahawaan ng virus. Kaya kinakailangan natin ng ibayong pag-iingat. Naku! Ayaw ko pong mahawaan ng COVID-19. Nakakatakot po pala. Ayaw ko pong magkasakit. Tama! Nakakatakot nga. Ngunit sa pamamagitan ng pagsunod sa ilang bagay, makaiiwas tayo magkaroon nito. Ano-ano po ang maaari kong gawin upang makaiwas sa sakit na ito? Maraming bagay kang maaaring gawin, Zam. Ugaliin mong maghugas lagi ng kamay gamit ang sabon at malinis na tubig. Iwasan mo ring hawakan ang iyong ilong, mata at bibig, lalo na kapag ikaw ay nasa labas ng ating bahay. Iwasan mong lumabas upang hindi ka makasagap ng virus na dulot nito. Opo, Kuya Bal, gagawin ko po ang lahat ng sinabi niyo. Sundin natin ang payo ng Kagawaran ng Kalusugan at ng ating pamahalaan upang makaiwas tayo sa sakit. Opo, Kuya, pakikuha mo naman po ang alcohol sa cabinet. Maglalagay lang po ako sa aking mga kamay. Mabuti iyan. Huwag mong kalimutan ang aking mga piling upang sakit ay maiwasan natin. Opo, Kuya Bal. At diyan, nagtatapos ang usapan ni Zam at Bal. Panuto. Sagutin ang sumusunod na mga tanong. Isulat ang sagot sa iyong sagutang papel o maaari ding i-comment sa ating FB Live. Para sa unang bilang, sino ang magkapatid sa dialogo? Sino ang magkapatid sa dialogo? Magaling! Ang magkapatid ay sina Zam at Bal. Tungkol saan ang kanilang pinag-uusapan? Mahusay mga bata, ang pinag-uusapan nila ay tungkol sa mga dapat gawin upang makaiwas sa COVID-19.
Ang pinag-uusapan nila ay tungkol sa mga dapat gawin upang makaiwas sa COVID-19. Mahusay mga bata. At ikatlong bilang isang bata sa ika-4 na baitang. Paano ka makaiiwas sa pagkakaroon ng COVID-19? Tama! Maraming bagay na maaaring gawin gaya ng maghugas lagi ng kamay gamit ang sabon at malinis na tubig. Iwasang hawakan ang ilong, mata, at bibig, lalo na kung ikaw ay nasa labas ng bahay. Magsuot ng face mask at face shield. Iwasan lumabas ng bahay at kumain ng masusustansyang pagkain. Ang dialogo ng magkapatid na Zam at Bal ay nagpapakita ng iba't ibang uri ng pangungusap. Narito ang ilan sa mga pangungusap na hango sa dialogo. Halina't basahin natin. Ang COVID-19 ay isang nakahawang sakit mula sa virus na nararanasan ngayon sa buong mundo. Kuya, ano po ang COVID-19? Tama! Nakakatakot nga. Ugaliin mong maghugas lagi ng kamay gamit ang sabon at malinis na tubig. Pakikuha po ang alcohol sa cabinet. Basahin muli ang unang pangungusap. Ang COVID-19 ay isang nakahawang sakit mula sa virus na nararanasan ngayon sa buong mundo. Anong bantas ang ginamit sa hulihan ng pangungusap? Magaling! Ang bantas na ginamit ay tuldok. Anong uri ng pangungusap ang ginamit? Tama! Ang pangungusap na ginamit sa unang bilang ay pangungusap na pasalaysay. Ito ay nagsasalaysay, nagkikwento, o nagbibigay ng impormasyon at nagtatapos ito sa bantas na tuldok. Basahin natin muli ang ikalawang bilang. Kuya, ano po ang COVID-19? Anong bantas ang ginamit sa hulihan ng pangungusap? Magaling! Ang bantas na ginamit ay tandang pananong. Anong uri ng pangungusap ang ginamit? Mahusay. Ang uri ng pangungusap sa ikalawang bilang ay pangungusap na patanong. Ito ay pangungusap na nagtatanong at nagtatapos ito sa bantas na tandang pananong. Basahin ang ikatlong pangungusap. Tama! Nakakatakot nga. Anong bantas ang ginamit pagkatapos ng salitang tama? Magaling! Ang bantas na ginamit ay tandang padamdam. Anong uri ng pangungusap ang ginamit? Ang pangungusap na ginamit sa ikatlong bilang ay pangungusap na padamdam. Ito ay pangungusap na nagpapahayag ng matinding damdamin tulad ng tuwa, sakit, galit, o gulat. Basahin natin muli ang ika-4 na bilang. Ugaliin mo maghugas lagi ng kamay gamit ang sabon at malinis na tubig. Anong bantas ang ginamit sa hulihan ng pangungusap? Tama! Ang bantas na ginamit ay tuldok. Anong uri ng pangungusap ang ginamit? Mahusay. Pangungusap na pautos. Ito ay pangungusap na nagsasaad ng utos. Ginagamitan ito ng bantas na tuldok. Basahin ang huling pangungusap. Pakikuha po ang alcohol sa cabinet. Anong bantas ang ginamit sa hulihan ng pangungusap? Magaling! Tuldok ang ginamit na bantas. Anong uri ng pangungusap ang ginamit? Ang pangungusap na ginamit sa hulihang bilang ay pangungusap na pakiusap. Ito ay pangungusap na nakikiusap o nakikisuyo. Nagtatapos ito sa bantas na tuldok. Mga bata, ano-ano ang uri ng mga pangungusap na nabanggit? Magaling! Ang mga uri ng pangungusap ay pasalaysay, patanong, padamdam, pautos, at pakiusap. Magaling mga bata! Mukhang handa na kayo sa ating unang gawain. Halina't basahin at unawain ang dialogo.
Isang araw, dumating ang ating na Chloe galing sa palengke. Chloe, may pasalubong ako sa iyo. Tiyak kong magugustuhan mo. Ano po ang pasalubong mo sa akin, ate? May nabili akong singkamas na kahulukay lamang. Wow! Paborito ko po iyan! Marami rin akong biniling manggang malalaki para sa atin. Mukhang napakatamis po ng mga mangga, ate. Nasasarbik na po akong kumain. Masarap din ang ating ulam na longganisa ngayong tanghali. Sigurado pong malinamnam ang longganisang gawa sa San Felipe. O, sige, maghugas ka muna ng kamay bago tayo kumain. Pakihanda mo na rin ang mesa at tayo ay magdasal muna bago kumain. Sige po, pakiabot ko ang mga kutsara at tinidor. Hindi ko po kasi kayang abutin, ate. Eto, Chloe. Salamat, ate. Pakinggang mabuti ang panuto sa ating gawain. Tukuyin at piliin ang angkop na uri ng pangungusap. Isulat ang letra ng tamang sagot sa sagutang papel. Para sa unang bilang, ano po ang pasalubong mo sa akin, ate? Ano po ang pasalubong mo sa akin, ate? A. Palandam, B. Pakiusap, C. Pasalaysay, D. Patanong. Ikalawang bilang. Pakiabot ko ang mga kutsara at tinidor. Pakiabot ko ang mga kutsara at tinidor. A. Palandam, B. Pakiusap, C. Pasalaysay, D. Pautos. Ikatlong bilang. Maghugas ka muna ng kamay bago tayo kumain. Maghugas ka muna ng kamay bago tayo kumain. A. Palandam, B. Pakiusap, C. Pasalaysay, D. Pautos. Ika-apat na bilang. Gustong-gusto ko na pong kumain. Gustong-gusto ko na pong kumain. Sa letrang A, palandam, B. Pakiusap, C. Pasalaysay, D. Pautos. Ikalimang bilang. Masarap din ang ating ulam na longganisa ngayong tanghali. Masarap din ang ating ulam na longganisa ngayong tanghali. A. Pakiusap, B. Pasalaysay, C. Pautos, D. Patanong. Nakasunod ba, mga bata? Mahusay. Ngayon ay iwasto natin ang inyong naging gawain. Alam kong dapat kayo, kaya naman binibigyan ko kayo ng pagkakataon na iwasto ang sarili ninyong gawain. Para sa unang bilang, ano po ang pasalubong mo sa akin, ate? Ang uri ng pangungusap ay letrang D, patanong. Pakiabot po ang mga kutsara at tinador. Ang sagot ay letrang B, pakiusap. Maghugas ka muna ng kamay bago tayo kumain. Tama, ito ay letrang D, pautos. Ika-apat na bilang. Gustong-gusto ko na pong kumain. Ang uri ng pangungusap ay letrang A, kadamdam. Masarap din ang ating ulam na longganisa ngayong tanghali. Mahusay, ito ay B, pasalaysay. Magaling, mga bata, napakahusay ng lahat. Binabati ko kayo. Sa pagkakataong ito ay aking susubukan kung talagang naintindihan ninyo ang iba't ibang uri ng pangungusap. Panuto. Basahin ang dialogo at tukuyin kung anong uri ng pangungusap ang ginamit sa usapan. Isulat ang sagot sa sagutang papel. Handa na ba, mga bata? Halina't basahin natin ang usapan ni Nicole at Ledled sa Messenger. Kumusta ka na? Malakas ba ang ulan ngayon dyan sa Castillejos? Mahina lang ang nararanasan naming ulan dito ngayon. Mabuti naman pala kung ganoon. Dito ay panaka-naka ang mga pag-ulan sa aming lugar. Pakisabi naman kay Tia Lenny na bukas pa maibibigay ni Nanay ang niluto niyang suman ibos para sa inyo. Ang sarap naman ng suman? Sige, sasabihin ko kay Nanay. Pakadagdagan mo naman ang suman ibos. Paborito ko talaga iyon. Masarap talaga ang luto ni Nanay. Sige, sasabihin kong dagdagan ang ipa, dadala para sa iyo.
Maraming salamat, Letlet. Ipadala mo na rin ang hiniram kong gitara. Mabuti at ipinaalala mo. May mga piyesa akong maaaring makatulong upang ikaw ay makapagsanay ng mabuti. Kay buti mong kaibigan. Panuto. Tukuyin kung anong uri ng pangusap ang ginamit sa usapan. Isulat ang sagot sa sagutang papel. Unang bilang. Kumusta ka na? Kumusta ka na? Anong uri ng pangungusap ang ginamit? Mahusay. Ang uri ng pangungusap ay pangungusap na patanong. Ikalawang bilang. Mahina lang ang nararanasan naming ulan dito ngayon. Mahina lang ang nararanasan naming ulan dito ngayon. Anong uri ng pangungusap? Magaling. Pangungusap na pasalaysay. Pakisabi naman kay Tia Lenny na bukas pa maibibigay ni Nanay ang niluto niyang suman ibos para sa inyo. Pakisabi naman kay Tia Lenny na bukas pa maibibigay ni Nanay ang niluto niyang suman ibos para sa inyo. Ano ang inyong sagot? Tama! Ito ay pangungusap na pakiusap. Ika-4 na bilang. Ang sarap naman ng suman. Ang sarap naman ng suman. Anong uri ng pangungusap? Anong uri ng pangungusap? Magaling! Pangungusap na padamdam. Ipadala mo na rin ang hiniram kong gitara. Ipadala mo na rin ang hiniram kong gitara. Anong uri ito ng pangungusap, mga bata? Mahusay. Pangungusap na pautos. Ilan ang nakuha ng puntos? Mahusay, mga bata. Masaya ako dahil naiintindihan ninyo ang ating aralin. Kaya naman, huwag natin sayangin ang pagkakataon na mapalawak pa ang inyong kaalaman sa pamamagitan ng susunod na gawain. Panuto, bumuo ng sarili pangungusap na angkop sa sitwasyong inilahad sa bawat larawan. Gamitin ang iba't ibang uri ng pangungusap ayon sa gamit. Isulat ito sa iyong sagutang papel. Para sa unang bilang, magbigay ng pangungusap na pautos. Tignan ang larawan at basahin ang tugon sa usapan. Sige po, ako na po ang magdidilig ng halaman. Magbigay ng pangungusap na pautos sa unang larawan. Magbigay ng pangungusap na pautos sa unang larawan. Ikalawang bilang. Naku po, nadapa ang bata. Magbigay ng pangungusap na padamdam na sasabihin ng batang nadapa. Magbigay ng pangungusap na padamdam na sasabihin ng batang nadapa. Ikatlong larawan. 30 piso ang 1 kilo. 30 piso ang 1 kilo. Ano kaya ang tinanong ng babae sa tindera? Magbigay ng pangungusap na patanong. Ika-4 na larawan. NJ, saan ka nakatira? Magbigay ng pangungusap na pasalaysay. Magbigay ng pangungusap na pasalaysay. Huling bilang. Opo, ililipid ko po ito pagkatapos maglaro. Magbigay ng pangungusap na pakiusap ng nanay. Nakasunod ba, mga bata? Halina't alamin natin ang maaaring kasagutan. Ang sagot sa unang bilang ay mahusay. Diligan mo ang mga halaman. Diligan mo ang mga halaman. Ikalawang bilang. Tama! Ang sagot ay, aray! Tulungan niyo po ako! Ikatlong larawan. Ang sagot ay, magkano po ang 1 kilo ng repolyo? Magkano po ang 1 kilo ng repolyo? Ika-4 na bilang. Magaling!
Ang sagot ay, nakatira ako sa San Gavino, Victoria, Tarlac. Mga bata, paalala na maaaring iba-iba ang lugar sa inyong kasagutan. Ang sagot sa huling larawan ay, pakiayos mo ang iyong laruan pagkatapos maglaro. Pakiayos mo ang iyong laruan pagkatapos maglaro. Mahusay mga bata, binabati ko kayo sa galing na inyong ipinamalas. Sa araw na ito, ay natutuhan natin ang paggamit ng iba't ibang uri ng pangungusap upang maging mas epektibo ang ating pakikipagkomunikasyon. Maging ito man ay pasulat o pasalitang paraan. Binabati ko kayo mga bata. Dito na nagtatapos ang ating aralin sa araw na ito. Huwag kalimutan, mag-aral ng mabuti. Ito ang susi tungo sa isang masaganang bukas. Muli, ako si Binibining Mercedes Doña Albanez, ang inyong guro sa Filipino, ika-4 na baitang. Laging tandaan ang abakada. Ako, Bibo, kasi dapat. Hanggang sa muli, paalam! Handa ka na bang magpabakuna? Narito ang mga paalala at hakbang na gagawin sa proseso ng pagbabakuna. Bago ang pagbabakuna, kinakailangan mo nang dumaan sa pre-vaccination screening. Kinakailangan kumuha muna ng medical clearance sa doktor ang mga kabilang sa special population tulad ng mga sumusunod. May problema sa immune system, may cancer, may HIV, sumasailalim sa transplant operation, kasalukuyang umiinom ng steroids, mga senior citizens na may special conditions. Step 1. Waiting area. Siguraduhin kayo ay pumunta sa tamang oras at petsa ng inyong schedule sa pagbabakuna. Hindi papayagan ang mga walk-in sa vaccination sites. Maupo sa bakanting upuan alinsunod sa tamang pagkakasunod ng bilang. Hintayin na tawagin kayo para sa susunod na hakbang. Habang nag-aantay, sumunod sa minimum public health standards. Isuot ang face mask at face shield. Sundin ang proper physical distancing at ugaliing maghugas at isanitize ang kamay. Step 2. Registration. Sundin ang mga patakaran ng inyong LGU o vaccination site sa pag-register at ipakita ang inyong government ID. Bibigyan kayo ng kopya ng informed consent form, health screening form, at mga pamphlet tungkol sa bakuna na pwede ninyong basahin. Hintayin na matapos ang proseso ng registration bago pumunta sa susunod na hakbang. Step 3. Screening. Kayo ay isa sa ilalim sa health screening at tatanungin tungkol sa inyong kalusugan tulad ng history of COVID-19 exposure, history of vaccination, mga gamot na iniinom, kung may allergies at iba pa. Ito ay para makasiguro kung angkop para sa inyo ang magpapakuna sa kasalukuyan. Step 4. Health Education. Makinig sa ibabahaging importanteng impormasyon tungkol sa pagbabakuna para sa COVID-19. Kung mayroon pa kayong ibang katanungan, sumangguni sa ating mga vaccination staff. Siguraduhin na pirmahan ang consent form na pumapayag kayong magpabakuna bago pumunta sa susunod na hakbang. Step 5. Vaccine Administration. Ito ang panahon kung saan kayo ay babakunahan sa loob ng 1 hanggang 2 minuto. Huwag kalimutan na kunin ang inyong vaccination card pagkatapos matanggap ang bakuna. Step 6. Observation. Alinsunod sa Department of Health, ang lahat ng magpapabakuna ay kailangang manatili sa pasilidad ng 15 hanggang 30 minuto para obserbahan kung may hindi magandang nararamdaman. Ang ating medical staff ay nakatutok sa inyo para ma-monitor ang inyong kalusugan. Bibigyan kayo ng mga pangalan ng health facility o hotline o contact kung saan pwedeng pumunta kung kinakailangang sumangguni dahil sa side effects ng bakuna. Narito rin ang mga paalala na dapat tandaan.
Siguraduhin bumalik sa schedule para sa pangalawang dose ng bakuna. Laging tandaan na kahit nabakunahan ka na, ay huwag pa rin kalimutang sumunod sa minimum public health standards tulad ng pagsasanitize ng mga kamay, pagsusuot ng face mask at face shield, at pagdidistansya sa iba ng 1 metro. Ito ay para na rin sa ating proteksyon at sa proteksyon ng iba. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang mga sumusunod na pages. Tara sa Vida Vaccination! Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Ang aking pagbati at paghanga sa inyong patuloy na pag-aaral. Welcome sa ating Aral TarlakHenyo Sa RTV Tarlac, Channel 26. at sa DZTC. Radyo Pilipino Tarlac. Narito na ang paaralang walang sawang naglilingkod Mula dito sa Villa Agdipay, mula dito sa bayan ng San Manuel, Mula sa bayan ng San Clemente. mula sa Santa Ignacio, Mula sa bayan ng Victoria. Mula sa lungsod ng Tarlac. Teacher Jury Andres Madriaga, ang inyong teacher broadcaster para sa ika-4 na baitang ng PE. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26 at Converge Cable Channel 100 at sa bayang napapakinggan sa 828 AM DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao! Kumusta na kayo mga giliw naming tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito nang nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 5, Ginang Mary Joy M. Yasay. Sumasahim papawid mula sa bayan ng San Manuel, Tarlac. Sasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na naipapakita ang iba't ibang paraan ng pasasalamat sa Diyos. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na para sa pagpapatuloy ng ating aralin sa araw na ito na may pamagat na mga iba't ibang paraan ng pasasalamat sa Diyos. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Simulan na natin. Ang dakilang lumikha ang ating sandigan sa lahat ng pagkakataon. Ang mga ibinibigay niyang biyaya sa ating lahat ay hindi matatawaran. Marapat lamang na tayo ay laging magpasalamat sa kanyang mga pagpapalang ipinagkakaloob sa atin. Huwag nating kalimutan ang magpasalamat lagi sa kanya sa patuloy niyang paggabay sa atin. Mga anak,
Maraming paraan ng pagpapasalamat sa ating Diyos at napakarami ring dahilan at bagay na dapat nating ipagpasalamat sa ating Diyos. Tulad na lamang ng paggising natin tuwing umaga, dapat nating ipagpasalamat iyon sa Kanya dahil binayayaan niya tayo ng panibagong buhay. Ang araw-araw na ating kinakain ay dapat din nating ipagpasalamat. Ang hindi natin pagkakaroon ng karamdaman o pagkakaroon ng magandang kalusugan ay tunay na dapat ipagpasalamat sa Diyos. Maging ang pagkakaroon natin iba't ibang talino at kakayahan. Ilan lamang iyan, mga anak, sa mga biyayang dapat nating ipagpasalamat sa ating Diyos. Upang lubos nating maipakita sa ating pang-araw-araw na pamumuhay ang lubos na pasasalamat natin sa Diyos, mga anak, ay aking ibabahagi sa inyo ang mga iba't ibang paraan ng pasasalamat sa Diyos. Una na rito ay ang pamumuhay ng ayon sa kagustuhan ng Diyos. Nasisiyahan ang Diyos sa atin sa tuwing nakikita niya tayo ay namumuhay ng matuwid at pinipili natin ang pagiging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Tulad ng nasa larawan, mga anak, ang ating mabuti at pantay-pantay na pakikitungo sa ating mga kasing edad at pagpaparamdam na sila ay kabilang, katanggap-tanggap at mahalaga anuman ang kanilang pinagmulan. Ang pagtulong natin sa pamumulot ng nahulog na bagay ng taong nakasalubong natin sa daan, ang pamamahagi natin ng mga bagay na mayroon tayo sa ating mga kaibigan na kinakapos o walang-wala sa ngayon. Ang pagpapaubaya ng upuan upang makaupo ang ale na buntis. Ang pag-akay kay Lola upang maayos siyang makapaglakad o makapunta sa kanyang pupuntahan. Ang pagbubukas ng pinto kay nanay o pagbuhat ng kanyang mga dalang pinamili para sa mga kailangan sa bahay. Ay gustong-gusto ng Diyos na gawin natin, mga anak, sapagkat ang mga kabutihang ipinapakita at ipinadarama natin sa ating kapwa, mga kaibigan at kapamilya ay siya na rin nating ginawa, pinakita at pinadama sa ating Diyos. Ikalawa, maging madasalin. Sapagkat ang pagdarasal ang pangunahing paraan upang makipag-usap sa Diyos. Sa tuwing tayo ay nagdarasal, tuwiran nating na ipapahayag ang ating pasasalamat at pagpapahalaga sa Diyos. Mga anak, naghihintay ang ating Diyos sa ating mga pagpapahayag ng pasasalamat tuwing umaga, tanghali at gabi. O kaya naman ay sa bawat sandali ng ating buhay na kung saan nakakatanggap tayo ng mga pagpapala mula sa Kanya. Maliit man ito o malaki, inaasahan man natin o hindi, hiniling man natin sa Kanya o hindi, nais ng Diyos, mga anak, na lagi natin siyang pasalamatan ng taos sa puso sa pamamagitan ng pagdarasal. Dahil ang lahat ng mayroon tayo ay mula sa Kanya, kaya naman marapat na ibalik natin ang lahat ng kapurihang ito sa Kanya pa rin mismo at wala ng iba. Ikatlo, gumawa ng mabuti sa kapwa, sapagkat nais ng Diyos na sundan natin ang Kanyang mga yapak. Ninanais niya na gawin din natin ang mga kabutihang ginawa niya para sa mga tao, tulad ng ipinapakita ng mga nasa larawan, mga anak. Ang ating pag-oorganisa ng food drive o community pantry para sa mga kapwa natin na lubos na nangangailangan upang maitawid nila ang kanilang pangangailangan sa pang-araw-araw. Ang pamamahagi natin ng mga lumang damit, mga laruan, at iba pang kapaki-pakinabang na mga gamit sa pang-araw-araw para sa mga kapwa nating nasunugan, nasalanta, o nakaranas ng anumang kalamidad. At ang ating pagbobolontaryo ng panahon ng lakas at ng kaalaman upang makapaglingkod at matulungan ng lubos ang ating kapwang nangangailangan ay mga ilan lamang sa mga paraan ng pagiging mabuti sa ating kapwa.
Tandaan natin mga anak na sa ganitong mga paraan ng pagiging mabuti sa ating kapwa ay nagiging mapagpasalamat tayo sa mga ginagawa ng Diyos sa ating buhay at hinahangad na maging kagaya niya. Mabuti, mapagmalasakit, mapaglingkod, at mapagkawang gawa. Pang-apat, sundin ang kanyang mga utos. Ang pagsunod sa mga kautusan ng Diyos ay isang paraan na maipapakita natin ang ating pasasalamat para sa kanyang napakagagandang pagpapala. Ang ating Diyos, mga anak, ang ating perpektong halimbawa ng pagsunod. Tumitindi ang ating pagnanais na maging masunurin. Kapag tumitindi rin ang ating pagmamahal sa Diyos, dahil sa pagsunod sa mga kautusan, na ibibigay ng Diyos ang tulong na kailangan natin kapag sinisikap nating magawa ang mahihirap na gawain. Karagdagan pa mga anak ay ibinigay na sa atin ng ating Diyos ang lahat ng mga bagay na kailangan natin. Ibinigay niya sa atin ang ating buhay, pamilya, kalusugan, tirahan, edukasyon, trabaho, pangarap, at iba pang mga pangangailangan natin sa mundo. Ang tanging bagay na lamang mga anak na kanyang hinihiling sa atin ay sundin ang kanyang mga utos. Panlima, maging masaya sa lahat ng mga bagay na meron ka. Ang isang taong may kasiyahan sa mga bagay na meron siya ay totoong mapagpasalamat sapagkat hindi siya kailanman naghahangad ng mga bagay na hindi niya kayang makuha o ng mga bagay na meron ang iba. Masaya siya sa kung ano ang pinagkaloob ng Diyos at namumuhay ng may kagalakan sa araw-araw. Tandaan natin mga anak na nilikha tayo ng Diyos upang maging masaya. Kapag pinili nating magkaroon ng positibong saloobin at ipamuhay ang ating buhay, ang kagalakan na pinapakita natin ng ating pasasalamat sa Diyos. Nagpapakita tayo sa Kanya na nagpapasalamat tayo sa lahat ng bagay na meron tayo na ibinibigay o ipinagkaloob niya sa atin. Ang huli ay alalahanin siya sa lahat ng panahon at pagkakataon. Ang paraan upang ipakita ang tunay na pasasalamat sa Diyos ay laging alalahanin siya. Ang pag-aalala sa Kanya ay nangangahulugan na siya ay bahagi ng ating iniisip, salita at gawa. Imposibleng magbigay ng pasasalamat sa Diyos kung hindi natin iniisip o sinasalita ang tungkol sa Kanya. Kapag naaalala natin siya ay pinipili nating mag-isip, magsalita at kumilos ayon sa gusto niyang gawin natin. Mga anak, bukod sa mga nabanggit ay marami pa tayong iba't ibang paraang magagawa, maipapakita o maipadarama upang mapatunayan na lubos ang pagpapasalamat natin sa ating Diyos. Ako ay may babasahin na isang liham. Ito ay liham pasasalamat ni Emmanuel para sa Diyos. Ang liham na ito ay mula sa batayang module na aking ginamit para sa ating aralin ngayong araw. Nais kong makinig kayo ng mabuti habang binabasa ko ang liham dahil pagkatapos may mga inihanda akong ilang mga katanungan ako para sa inyo. Ang liham pasasalamat ni Emmanuel para sa Diyos. Ikalima ng Hulyo taong 2021. Mahal kong Jesus, kumusta na po kayo? Alam ko po na lagi kayong nasa mabuting kalagayan dahil sabi ng tatay at nanay ko, kayo ang pinakamagaling sa lahat. Alam niyo po, napatunayan ko na totoong napakagaling ninyo. Dati-rati ay hindi po ako makatulog dahil halos araw-araw ay nag-aaway sina tatay at nanay. Madalas po ay nagsisigawan pa sila bago namin pagsaluhan ang mga nakahanda sa aming hapagkainan. Kapag naman po may pumupunta sa aming tahanan na humihingi ng tulong, ay binubulyawan pa nila. Ayaw ko na sana po maniwala sa mga turo nila kasi naman po, simba nga po sila ng simba, away naman po sila ng away.
Madalas nga po ay nag-iisa lang ako sa bahay dahil dadalo raw po sila sa mga gawaing pansimbahan. Pero nagbago na po ang lahat ng iyon. Sa ngayon po ay labis-labis akong natutuwa sa aking nanay at tatay. Napakabuti po at napakalaking pagbabagong naganap sa kanila. Nakakatulog na po ako ng mahimbing sa gabi dahil hindi na po nag-aaway sina nanay at tatay. Nabibigyang halaga na po nila ang mga utos ninyo at isinasabuhay o ipinapakita sa kanilang gawa ang mga ito. Hindi na po nagsisigawan sa harap ng hapagkainan sina tatay at nanay. Sa halip, pinangungunahan na po nila ang pagdarasal para sa kapayapaan ng aming tahanan. Araw-araw po ito at walang mintis. Hindi na rin po binubulyawan ni nanay at tatay ang sinumang pumupunta sa aming tahanan para humingi ng tulong. Sa halip, pinatutuloy po nila ito sa aming tahanan at binibigyan nila nanay at tatay ng pera, pagkain, mga gamit o kung anong kaya nilang ibigay. Pinababaunan din nila ang mga ito ng mga mabubuting salita po ninyo. At higit po sa lahat, may panahon na rin po sila sa akin. Hindi na po ako madalas mag-isa sa aming tahanan. Sama-sama na po kaming nakikinig ng misa sa telebisyon. Lagi rin sinasabi ng nanay at tatay na dapat lagi kong isabuhay ang pasasalamat sa inyo para sa mga natatanggap naming biyaya sa araw-araw. Dagdag pa nila, gawin kong halimbawa ang mga ginagawa nila na pagpapakita ng pasasalamat sa inyo. Ang pagsunod sa inyong utos, ang pagiging madasalin, ang paggawa ng mabuti sa kapwa, ang pagpili na mag-isip, magsalita at kumilos ng ayon sa inyong kagustuhan, huwag daw pong kalilimutan ang mga ito upang maipakita ko ang lubos na pasasalamat sa inyo. Ang lahat po ng pagbabagong ito sa aking mga magulang ay hindi po mangyayari kung hindi po dahil sa inyo. Marami pong salamat, Jesus, dahil dininig niyo po ang aking panalangin noong kaarawan ko. Natanggap ko na po ang pinakamagandang regalo sa buong buhay ko. Maraming salamat po talaga sa inyo at lagi niyo pong tatandaan na mahal po namin kayo. Lubos na gumagalang, Emmanuel. Nagustuhan niyo ba ang liham pasasalamat ni Emmanuel para sa Diyos, mga anak? Kung ang sagot ninyo ay opo, mabuti kung ganoon. May mga ilang katanungan ako na inaasahan kong masasagot nyo ng mahusay. Kung sakaling kayo ay nahihirapan, maaari kayong humingi ng tulong kay nanay o tatay o sa nakakatanda sa inyo. Laging itanim sa inyong isipan, mga anak, na hindi kayo nag-iisa. Para sa panuto, sagutin ng buong husay ang mga katanungan sa bawat bilang gamit ang kumpletong pangungusap. Para sa unang tanong, para kanino ang liham na isinulat ni Emmanuel? Kung ang inyong sagot ay ang liham na isinulat ni Emmanuel ay para sa Diyos, kayo ay mahusay. Pangalawa, ano ang nilalaman ng liham na isinulat ni Emmanuel para sa Diyos? Kung ang inyong sagot ay ang liham na isinulat ni Emmanuel ay naglalaman ng kanyang suliranin patungkol sa kanyang nanay at tatay at ang pasasalamat niya sa Diyos sa pagdinig nito sa kanyang panalangin, kayo ay tama. Para sa pangatlong bilang, ano-ano ang mga pagbabagong napansin ni Emmanuel sa mga magulang bunga ng katuparan ng kanyang ipinagdarasal sa Diyos? Kung ang inyong sagot ay ang nanay at tatay ni Emmanuel ay naging madasalin, naging matulungin sa kapwa, naging mapagpasalamat sa Diyos at nagkaroon na ng pagpapahalaga at panahon para sa kanilang anak na si Emmanuel, kayo ay magaling. Pang-apat, bukod sa pagsulat ng liham pasasalamat sa Diyos, sa paanong paraan pa maaaring maipakita ni Emmanuel ang kanyang pasasalamat sa Diyos? Kung ang inyong sagot ay ang pagpapasalamat sa Diyos ay maaaring ipakita sa pamamagitan ng pagsunod sa kanyang mga utos,
pagiging madasalin, paggawa ng mabuti sa kapwa at pagpili na mag-isip, magsalita at kumilos ng ayon sa kagustuhan ng Diyos, kayo ay mahusay. Tunay ngang atentibo kayong nakinig sa ating kwento mga anak sapagkat natitiyak kong nasagot ninyo ng wasto ang lahat ng katanungan. Dahil dyan ay isang malakas na palakpak ang nararapat para sa inyo. Mahalagang tandaan ang mga sumusunod na konsepto sa ating aralin ngayong araw. Una, marapat lamang na tayo ay laging magpasalamat sa Diyos para sa mga pagpapalang ipinagkakaloob niya sa atin sa araw-araw. Pangalawa, maraming paraan pa tayong maipapakita, magagawa at may padarama upang magpasalamat sa ating Diyos. Pangatlo, ang pagsunod sa kanyang mga utos, ang pagiging madasalin, ang paggawa ng mabuti sa kapwa, at ang pagpili na mag-isip, magsalita at kumilos ng ayon sa inyong kagustuhan ay ilan lamang sa mga iba't ibang paraan ng pasasalamat sa Diyos. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinapakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit sa lahat, ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito hakbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng nanonood ng FB Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon o nakikinig sa radyo. Para sa panuto, unawain ang bawat pahayag at piliin ang letra ng tamang sagot. Para sa unang bilang, ang iyong kapitbahay ay isa sa naging biktima ng bagyong nagdaan. Nasira ang kanilang mga pananim sa bukid at pati bahay ay nasira. Tinulungan mo sila sa pagdarasal para sa kanilang muling pagbangon. Ikaw ay nagpapakita ng ugaling A. Nakikiisa sa pagdarasal para sa kabutihan ng lahat. B. Pagtulong sa mga nangangailangan. C. Nakikipagbayanihan. O D. Lahat ng nabanggit. Kung ang sagot mo ay titik A, nakikiisa sa pagdarasal para sa kabutihan ng lahat, ikaw ay tama. Pangalawa, ang pamilya ni na Dr. Julita Ilagan ay laging sumisimba tuwing araw ng linggo at mga pistang pangilin. Hindi nila nalilimutan ang magpasalamat sa Diyos sa tuwi-tuwi na. Ang pamilyang ito ay A. Makatao, B. Makabansa, C. Makadiyos, D. Makakalikasan. Kung ang inyong sagot ay titik C, Makadiyos, ikaw ay magaling. Pangatlo, binigyan kayo ng takdang aralin ng inyong guro na gumawa ng isang panalangin. Ano ang gagawin mo? A. Isusulat ko sa aking panalangin ang lahat ng mga kahilingan ko. B. Isusulat ko sa aking gagawing panalangin na bigyan ako ng maraming pera. C. Isusulat ko sa aking panalangin na magkaroon pa ako ng maraming mga damit at laruan. O D. Isusulat ko sa aking panalangin ang lahat ng pasasalamat ko sa mga biyayang tinatanggap namin. Kung ang sagot mo ay titik D, isusulat ko sa aking panalangin ang lahat ng pasasalamat sa mga biyayang tinatanggap namin, ikaw ay mahusay. Pang-apat, bumuo ng isang grupo ng reliyon ang iyong mga kaibigan dahil mas madali raw maririnig ng Diyos ang kanilang mga panalangin sa kanilang mga gagawin. Hinihikayat kanilang sumali sa grupong ito, ano ang iyong gagawin? A. Iiwasan sila. B. Magtatanong muna sa mga magulang. C. Pagtatawanan ang kanilang mga ginagawa. O D. Titingnan muna ang tunay na layunin ng kanilang grupo kung bakit nila ito binuo. Kung ang sagot mo ay titik D,
titingnan muna ang tunay na layunin ng kanilang grupo kung bakit nila ito binuo, ikaw ay tama. Panglima, ang pagpapasalamat sa Diyos sa lahat ng panahon at pagkakataon ay tama? A. Oo. B. Hindi. C. Siguro. D. Hindi alam. Kung ang sagot mo ay titik A, oo, ikaw ay mahusay. Binabati ko kayong lahat, mga anak, sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang tamang sagot ng ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Mga anak, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong mag-atubiling, sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo sa mga aral sa buhay na inyong natutunan sa araw na ito ay inyong maisa sa buhay sa araw-araw. Mula sa amin na inyong mga naging guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 5, sa taong panuruang ito, 2020-2021, ay nagpapasalamat sa Diyos sa pagkakataong naging instrumento ng kanyang pagmamahal at inspirasyon sa pamamagitan ng pagsasahimpapawid. Sa aming mga leaders at kasamahang guro sa SDO Tarlac Province, oportunidad na inyong ibinigay sa amin na maging bahagi ng Project Shine Aral TarlakHenyo. Indeed, the entire learning experience ay namumukod tangi. Kudos. Sa DZTC Radyo Pilipino Tarlac Management and Staff, to mention Direk Kiko Cardona. Pagpupugay sa guidance, technical assistance, and leadership. Well appreciated. Sa mga magulang at sa inyong mga anak na masugid naming taga-subaybay sa pagkatuto sa radyo at telebisyon, ang aming pagbati at paghanga. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Ginang Mary Joy M. Yasay, na nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli, paalam! Sa pagnanais na mapigilan ang ating pamahalaan ang pagdami ng bilang ng mga kaso ng COVID-19, binuo ang One Hospital Command Center o OHCC upang mas mabilis na matugunan ang medikal na pangangailangan ng ating mga kababayan. Bukas ang OHCC 24 oras araw-araw. Tumawag lamang sa mga hotline nito sa 0919-977-3333 o 0915-777-7777 o 02-886-50500. Maaari ring i-download ang Pure Force Citizens app sa Android o iOS upang mabilis na matugunan ang sinumang nangangailangan. Layon din ng OHCC na maiwasang mapuno ang kapasidad ng bawat ospital. Kaya't kung ikaw ay kinakailangang tumawag sa OHCC, mabibigyan ka ng libreng preliminary consultation. Para sa mga nangangailangan ng emergency quick response, makikipag-ugnayan ang OHCC sa DOH Bed Tracker at sa mga ospital upang makahanap agad ng pinakamalapit na bakanteng ospital. Ang transportasyon o ambulansya naman ng ospital na inirefer ng OHCC sa pasyente ang siyang susundo sa bahay nito. Kaya't kapag ikaw ay nakakaranas ng anumang sintomas ng COVID-19 o nangangailangan ng agarang tulong medikal, tumawag lamang sa OHCC at handa silang tumulong sa lahat ng oras.
Alam niyo ba na ang kinikilalang Guinness Book of World Records holder bilang pinakamaliit na commercially harvested fish ay isang sinarapan? Ito ay matatagpuan lamang sa Pilipinas, sa Lake Buhi sa Bicol River. Isa itong uri ng goby na may transparent na katawan na may sukat na 12.5 mm. Alam mo na, yan ang sinarapan. Gutom ka ba sa impormasyon? May namiss ka bang subject at leksyon? Gusto mo bang alalahanin ang nakaraan o dagdagan ang iyong kaalaman? Lahat yan alamin natin because the professor is in. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor on air. Mamangha at tumawa sa mga tips at trivia. Sa gabay at tanong, sagot ka rin niya. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. Professor on air. How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Math Talino Grade 4 learners! Welcome to Aral TarlakHenyo Here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC. Radyo Pilipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. Your partner in education this time of pandemic. A beautiful morning, my dear science enthusiasts. You are tuning to Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC 8 to 8 a.m. and live via Facebook page of RTV Tarlac Channel 26. For those who are Converge Cable subscribers, Project Shine Aral TarlakHenyo can also be viewed on Channel 100. Join me on another learning adventure as we explore and discover the world of science. This is Science Grade 5, Quarter 4, Week number 8. I am your teacher, Lady Roberts, broadcasting live from my very own home here in the municipality of Victoria. Class, the secret to learning the lessons easier is when you focus to what is being taught. I am looking forward to your active participation and hoping that you will listen attentively as we go along with our discussion. For the last week of Science 5, make sure that you have with you your Module 5 with the title Constellations. Again, Module number 5, Constellations. At this point, settle down, make yourselves comfortable, and get your modules ready. In our previous episodes, we were enlightened on why the moon shape appears to change. And by now, I am sure we all understand that as the moon revolves around the Earth, we see different amount of its lighted part because it receives varying amounts of light from the sun at different points on its orbit. Now, before I introduce to you our new lesson, let us have a quick recall on what we have learned so far. Grade 5, for this activity, you have to identify the word described in each statement
by choosing the correct answer from the words found in the box. Is the instruction clear? Okay, let me repeat. Identify the word described in each statement by choosing the correct answer in the box. You only have 5 seconds for each item. Let me read to you the words which you can choose from. New moon, full moon, supermoon, first quarter moon, phases of the moon. Again, the words are new moon, full moon, supermoon, first quarter moon, and phases of the moon. Grade 5, we begin with number 1. It is the apparent change in the appearance of the moon. Again, it is the apparent change in the appearance of the moon. You have 5 seconds to choose your answer. If you answered phases of the moon, you got it right. Let us have number 2. It is the phase when the moon is not visible from the earth. Again, it is the phase when the moon is not visible from the earth. What do you think is the correct answer? Class, the correct answer for number 2 is new moon. Did you get it? The half of the moon lighted by the sun faces away from Earth. Thus, you cannot see any of the moon's lighted part. Again, the correct answer is new moon. Number 3. It is the phase when the moon appears as an entire circle in the sky. Again, it is the phase when the moon appears as an entire circle in the sky. Your 5 seconds starts now. The correct answer is full moon. I hope you have the same answers. Now let us have number 4, grade 5. It is the phase when we see half of the lighted side of the moon about a week after the new moon. Let me read it again. It is the phase when we see half of the lighted side of the moon about a week after the new moon. Go! And the answer for number 4 is first quarter moon. And to cap off this activity, listen as I read to you number 5. For number 5, it appears to us as a larger than usual moon in our night sky. A nickname for the moon that is full and at its closest point in its orbit around Earth. Again, grade 5, it appears to us as a larger than usual moon in our night sky. A nickname for the moon that is full and at its closest point in its orbit around the Earth. Grade 5, the correct answer for number 5 is super moon. Did you get them all correctly? Well, if you did, give yourselves 5 claps. 1, 2, 3, 4, and 5. And if you did not, you still have time to do better as we go along with our discussion today. And that's it for our review class. Now let's get started as we move to our new lesson. Grade 5, here are the learning objectives for this week. After going through this module, you are expected to, number 1, identify constellations that can be seen at particular times of the year. Number 2, explain why the positions of the constellations change throughout the year. And number 3, appreciate the importance of constellation.
Grade 5, have you ever tried to observe the night sky? Were you able to see different patterns of stars? Today, you will learn different star patterns and where they are usually observed. Come and join me in exploring the different patterns of stars. Thousands of years ago, ancient astronomers, as they studied stars in the night sky, saw different images of objects, animals, and heroes in the Roman and Greek mythology in the grouping of stars. If you are going to observe the sky on a cloudless night very keenly, you will notice the patterns formed by the groups of stars. Class, the groups of stars that form distinct patterns in the sky are called constellations. Today, astronomers listed a total of 88 constellations. Grade 5, have you heard about the IAU or the International Astronomical Union? They made a list of the official modern constellations. There are already 88 constellations on the list, and many of these constellations were discovered by the ancient Greeks. There are 28 northern constellations. They are visible from the sky of the northern hemisphere. They include Ursa Major, Ursa Minor, Draco, and Cassiopeia. Again, 28 northern constellations. There are 48 southern constellations visible in the sky of the southern hemisphere. They include Crux, Musca, Pavo, Grass, Volans, Hydrus, Triangulum Austral, and Centaurus. And of course, grade 5, there are 12 constellations of zodiac, an imaginary belt circling the heavens close to the plane of the ecliptic or the Earth's orbit around the sun. I am sure you have somehow heard about the zodiac constellations. They are the Aquarius, Pisces, Aries, Taurus, Gemini, Cancer, Leo, Virgo, Libra, Scorpio, Sagittarius, and Capricorn. So class, if you combine them in numbers, 28 northern constellations, 48 southern constellations, and the 12 constellations of the zodiac, we have a total of 88 constellations. Again, as listed by the International Astronomical Union. We will not be discussing all 88 of them, but let me share to you today the 12 zodiac constellations. Grade 5, we begin with Aries. Its name means the ram in Latin. Again, that is Aries, the ram. Next is Aquarius. It means water bearer. Aqua means water. It is represented as a man pouring water from a bucket into the mouth of southern fish. Again, Aquarius represents water bearer. Moving on, let us have Capricorn. Its name means the goat in Latin. The constellation Capricorn represents a sea goat, a mythical creature. Next zodiac constellation is Cancer. Its name means the crab. Again, Cancer means crab. Moving forward, we have Gemini. Its name means the twins.
Again, Gemini means twins in Latin. Let's have Leo. Take a look at the zodiac constellation. Can you think of an animal based on the pattern of the stars? Grade 5, the constellation Leo represents a lion. So we are done with the half of the 12 zodiac constellations. Let us now have the remaining 6. We continue with Libra. Its name means the weighing scales in Latin. It is the only constellation of the zodiac that represents an object instead of an animal or a person from mythology. Today, Libra is seen as a universal symbol of balance, harmony, and justice. That is Libra. Next, grade 5 is the Pisces. The constellation Pisces is represented as a pair of fish facing in opposite directions. Next is the Sagittarius. It represents the archer. Sagittarius is usually depicted as a centaur holding a bow and an arrow. This time, let us have Scorpio. It is easy to find due to its distinct letter J shape. Do you have any idea about the animal it represents? Yes, it represents the scorpion. Next is Taurus. The constellation Taurus represents the bull. Again, Taurus, the bull. And to complete our list of the 12 constellations of zodiac is the Virgo. Its name means virgin in Latin. Virgo is the second largest constellation in the sky. So there you have it, grade 5. Again, here are the 12 zodiac constellations. Aries, the ram. Aquarius, the water bearer. Capricorn, the sea goat. Cancer, the crab. Next, we have Gemini, the twins. Leo, the lion. Libra, the scales. Pisces, the fishes. Let's have the remaining 4. Sagittarius, the archer. Scorpio, the scorpion. Taurus, the bull. And Virgo, the virgin. At this point, class, put on your thinking caps as we accomplish activity number 2. Activity number 2 can be found on page 17 of your science module. This activity requires your ability in identifying the English names of the zodiac constellations. So for our viewers, the constellations will be shown on your screens. And for those who are tuned in to DZTZ 828 AM, listen carefully as I mention to you the constellation. And let us make this activity less complicated because you can choose from the following words. These words can also be seen on page 17. Please listen carefully. Archer, crab, sea goat, twins, bull, fishes, scales, virgin, ram, scorpion, and water bearer. Let me read it one more time for you, grade 5. Archer, crab, sea goat, twins, bull, fishes, scales, virgin, ram, scorpion, and water bearer. All you have to do is to identify the English names of the zodiac constellations. I hope the instructions are clear. Let us begin. Number 1, Aries.
Next, number 2, we have Aquarius, 5 seconds. Number 3, what is the English name of Capricorn? We have number 4, the constellation Cancer. Number 5, what is the English name of the constellation Gemini? Let's have the remaining 5 items. For number 6, we have the constellation Libra. Number 7, what is the English name of the constellation Pisces? Last 3 items, grade 5, we have number 8, Sagittarius. Number 9, we have Scorpio. And number 10, lastly, what is the English name of the constellation Taurus? And your time is up. Okay, time is up, grade 5. Let us find out how well you did on your activity. Here are the correct answers. Number 1, ram. 2, water bearer. 3, sea goat. 4, crab. 5, twins. Number 6, the correct answer is scales. 7, fishes. 8, archer. 9, scorpion. And number 10, bull. Were you able to get all of them, my dear grade 5 learners? If you got them all correctly, you are a star. And for those who are a bit short to perfect score, do not be sad because you have with you your module to review and browse on for topics that were not clear to you. Now, my dear grade 5 learners, I want you to flip your modules to page number 10. Are you on page 10 now? That's good. On page 10 of your science module, there is an activity which you can do at home. The title of the activity under What's New is Observing Star Patterns. This activity will help you develop your observing and inferring skills. Here is the problem, grade 5. How do star patterns look like? You will be needing a pen and bond paper for this activity. And take note, class, you can do this on clear night sky, of course, with the supervision of an adult. Now, here are the things that you need to do, grade 5. Number 1, go outside and observe the stars. When I say outside, it does not mean going outside of your backyard, okay? For your safety, you still need to stay at home. Number 2, find patterns of stars that look something familiar, like a shape of an object or an animal. And number 3, draw the group of stars you see. So you are going to draw using your pen and bond paper. Note their position and include drawing of what you think each pattern resembles. After doing the activity, grade 5, you need to answer these questions. Number 1, what star patterns have you observed? And number 2, how can recognizing star patterns be useful? Again, you can find this on page 10 of your module. So class, remember to submit your outputs to your teachers on the scheduled submission of modules and learning activity sheets. So that ends today's episode, my dear learners.
if you have questions, please feel free to send a message at 0917-515-7995. Again, that's 0917-515-7995. Class, on Wednesday, we will learn more about the other constellations, and of course, we are going to find out the uses of constellations. Grade 5, we are almost done with all the learning competencies for Science 5. But please, continue to tune in to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC 8 to 8 a.m. for your daily dose of school-home integration in the new normal education. Share the good news because Aral TarlakHenyo can also be viewed on Channel 100 of your Converge Cable Television. Don't forget to like, follow, and share the official Facebook page of RTV Tarlac, Channel 26. Class, I hope you learned a lot today. Again, this is your teacher, Lady Roberts, your learning buddy in this amazing world of science, grade 5. The world of exploration, discovery, invention, and technology. Until next time, my fabulous grade 5 learners. This is my story. Ano ang kwento ng buhay mo? Malungkot? Masaya? May kababalaghan? O puno ng aksyon? Ang bawat kwento ng kapwa nating Pilipino ay mahalaga. This is my story. Sama-sama nating ibahagi ito upang magbigay aral at inspirasyon sa ating lahat. This is my story. This is my story. Hosted by Mitch Desunia. Tuwing Sabado, alas 3 hanggang alas 4 ng hapon. Mapapakinggan dito sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac, Channel 26. This is my story. Alam niyo ba na ang jeep ay ang pinakasikat na uri ng transportasyon sa Pilipinas? May nagsasabi na ang pangalang jeep ay hango sa salitang jeepy na ang ibig sabihin ay general purpose or government purpose na naglalarawan ng military jeep na ginamit noong World War II.
Pagkatapos ng digmaan, iniwan na ng mga sundalong Amerikano ang libu-libong jeep sa kalsada ng Maynila. Ang matibay at makulay na jeepney nga raw ay truly mestizo dahil sa half local at half foreign na katangian nito. Alam nyo na, yan ang jeepney! Alam niyo ba na ang whale shark ay hindi isang whale? Ang whale shark o butanding ay kinikilalang world's largest fish at tinatawag gentle giants. May sukat itong 12 meters. Maliliit ang ngipin ng butanding, kaya naman planktons o maliliit na hipon at isda lang ang kaya nilang kainin. Simula noong 2011, marami nang nahumaling mag-whale shark watching sa Oslo, Cebu. Alam niyo na, yan ang whale shark! Good morning, grade 5 learners. How are you today? Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast by DCTC, Radyo Pilipino, Tarlac. I am Sir Joshua Evaristo, your teacher broadcaster, Aiming to give you another fun-filled learning experience, serving you with the different skills learned and have fun together. Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na, yan ang mga isla sa Pilipinas. Alam niyo ba na ang kinikilalang Guinness Book of World Records holder bilang pinakamaliit na commercially harvested fish ay isang sinarapan? Ito ay matatagpuan lamang sa Pilipinas, sa Lake Buhi sa Bicol River. Isa itong uri ng goby na may transparent na katawan na may sukat na 12.5 mm. Alam mo na, yan ang sinarapan. Sabihin niyo lang po sir kung okay na. Good morning everyone. Good morning grade 5 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Kami us over DZTC 8.8 Radio Pino Tarlac. Channel 100 to converge cable TV subscribers. And of course, don't forget the official Facebook page of the RTV Tarlac, Channel 26. I am Michael D. Henyo, the teacher broadcaster for Mathematics Grade 5, broadcasting live from San Jose Tarlac via phone touch. And I will be with you as we make the most of the following discussion today. Dear learners,
Are you ready for the fun and exciting learning in a wonderful world of mathematics? Make sure that you are in a comfortable place so that you can listen properly and attentively to today's lesson. Prepare your paper and notebooks, and your pen. And of course, the and learning activity sheet. Are you all set? Begin. Today, we'll discuss about the starting activity. For that, let's have a short review of our discussion on Sunday with teacher Mercy Domno and doing references facing the topic sentence in a line graph. You're listening to our radio station. You'll write answer in Facebook at Facebook or on Facebook. Make type your answers in the comment section or Facebook live streaming. Are you ready? Let's start. We study an line graph that shows current grade in mathematics of order. Let's make an inference by entering the different questions based on the data presented in the graph. The letter of the correct answer. Number 1. What quarter did Karen get the highest grade? A. Quarter 2. B. Quarter 4. You have 5 seconds to answer. Time is up. The answer is, that is correct. The letter B, quarter 4. He got 96%. Number 2. What quarter did Karen get the lowest grade? A. Quarter 3. B. Quarter 1. 5 seconds to answer. Time's up. If your answer is B, you are correct. Answer 1 is the lowest quarter, where she got 85%. Number 3. Why do you think Karen got the highest grade in the 4th quarter? You have 5 seconds to think for an answer. What is the answer? That is great. She studied her lesson very well. And I hope all of you is doing your best in your studies, especially in this time of pandemic. And this is one way of reaching you through Aral TarlakHenyo. Great job, grade 5 learners. You really mastered your lesson with Teacher Mercy Domno at meeting. Let's new lesson. This time, you will learn how to describe experimental probability. Before we proceed, let us define what probability is. When we talk of probability, what comes first to your mind? Yes, probability is the mathematics of chance. It can be expressed as fractions, decimals, or portions. A probability tells us how likely is something to happen. If something cannot possibly happen, the probability is 0. If something is certain to happen, the probability is 1. What about experimental probability? Experimental probability is the ratio of the number of times an event occurs to the total number of trials or times the activity is performed. It can be represented mathematically as experimental probability is equal to number of occurrences of the event over the total number of trials made. A favorable outcome is the result we want to happen in an event, while an outcome is the result of an experiment. To understand more about experimental probability,
Let's study example number 1. Alice carves 5 stars, 2 suns, and 3 moons. She puts it inside her bag and plays the game Pick Me Up. What is the probability of picking star, sun, and moon? Let's answer the following questions. What is the probability of picking a star? To find the probability, we follow this formula. E stands for the experimental probability, is equal to number of occurrences of the event or the favorable outcome over the total number of trials made or the total possible outcome. In this example, how many shapes are there in the bag? That's right. There are 10 shapes in the bag. The total possible outcome is 10. How many answers? How many stars? Good. There are 5 stars. The favorable outcomes of picking a star is 5. Therefore, the probability of picking a star is 5/10 or 1/2. Because if we reduce 5/10 to lowest term, we get 1/2. Probability can be expressed in fraction, decimal, and percent. The probability of picking a star is 5/10. That is in fraction form. To change in decimal, divide 5 by 10. The answer is 0.5. The decimal form of 5/10 is 0.5. To change 0.5 to percent, just multiply the decimal number by 100 and we get 50. Or move the decimal point twice to the right and the resulting number is 50. Then affix the percent sign to make it 50%. That's cool. Next is, what is the probability of picking a sun? To find the probability, we follow this formula. P is equal to favorable outcome over total possible outcome. Again, how many shapes are there in the bag? That's right. There are 10 shapes in the bag. That is the total possible outcome. How many suns? Nice. There are 2 suns. Then, the favorable outcomes of picking a sun is 2. Therefore, the probability of picking a sun is 2/10 or 1/5. Let's continue. How about moon? What is the probability of picking a moon? Use this formula in getting the probability. P is equal to favorable outcome over total possible outcome. Again, how many shapes are there in the bag? That's right. There are 10 shapes in the bag. That is the total possible outcome, 10. How many moons? That's nice. There are 3 moons. Then, the favorable outcome of picking a moon is 3. Therefore, the probability of picking a star is 3/10. Can you follow, kids? That's great. Let us move on to example number 2. 2 dice are rolled 10 times and the total number appeared are added. Here are the outcomes of the sum. 6, 7, 12, 5,
2, 9, 10, 5, 7, and 8. What is the probability that the sum is greater than 6? Let's look at the given data. What are the numbers greater than 6? Yes, that is correct. 7 is greater than 6. What else? That's right. 12 is greater than 6. Some more. Good. 9 is greater than 6. Moving on is great. 10 is greater than 6. Next number. Very good. 7 is greater than 6. What else? Cool. 8 is greater than 6. How many numbers greater than 6? Correct. There are 6. These are 7, 12, 9, 10, 7, and 8. A total of 6. And 6 is the favorable outcome. And the total possible outcome is 10. Because we have 10 numbers in the data. It is 6 tenths or 3/5. Therefore, the probability that the sum is greater than 6 is 6 tenths or 3/5. Moving on is, what is the experimental probability that the sum is an even number? Yes, that is correct. 6 is an even number. What else? That's right. 12 is an even number. Some more? Good. Number 2. Moving on is great. 10 is also an even number. Next number is very good. 8 is an even number. How many even numbers? These are 6, 12, 2, 10, and 8. A total of 5. And 5 is the favorable outcome. And the total possible outcome is 10. Because we have 10 numbers in the data. It is 5 tenths or 1/2. Therefore, the probability that the sum is an even number is 5 tenths or 1/2. Moving on is, what is the probability that the sum is an odd number? Yes, that is correct. 7 is an odd number. What else? That's right. 5 is also an odd number. Some more? Good. 9 is an odd number. Moving on is great. 5 is an odd number. Next number is very good. 7 is also an odd number. How many odd numbers? Correct. There are 5. These are 7, 5, 9, 5, and 7. And 5 is the favorable outcome. The total possible outcome is 10. Because we have 10 numbers in the data. It is 5 tenths or 1/2. Therefore, the probability that the sum is an odd number is 5 tenths or 1/2. How are you getting along, kids? I hope you're doing great. It's time for the most awaited part of our lesson. Time for your activity. To those who are listening,
DZTC 828 Radyo Filipino Tarlac, you may write your answer in your notebook. And for those who are watching via Facebook Live, you may type in your answers in the comment section of our Facebook Live streaming. So, let's get started. A die is rolled and an outcome is noted. Determine the probability of the following outcomes. 1. Getting a 1. Number 2. Getting a number greater than 1. 3. Getting a number less than 7. 4. Getting a multiple of 2. 5. Getting a 7. And 6. Getting a factor of 6. Let's answer number 1. What is the probability of getting a 1? A die has 6 faces that contain dots from 1 to 6. The total possible outcome is 6, since it has 6 faces. A favorable outcome is getting a 1. Remember that in the 6 faces, one face contains 1 dot. Therefore, the probability of getting a 1 is 1/6. What is the probability of getting a number greater than 1? Numbers in a cube that is greater than 1 are 2, 3, 4, 5, and 6. The favorable outcome is getting a number greater than 1. So 2, 3, 4, 5, and 6 are the numbers greater than 1. Thus, there are 5 favorable outcomes. The total possible outcome is 6, because a cube has 6 faces. Therefore, the probability of getting a number greater than 1 is 5/6. Next is, what is the probability of getting a number less than 7? Since a cube has 6 faces that contain dots from 1 to 6, what is the favorable outcome in getting a number less than 7? These are 1, 2, 3, 4, 5, and 6. So, there are 6. What is the total possible outcome? Very good. It is 6. That is 6/6 or 1. Therefore, the probability of getting a number less than 7 is 6/6 or 1. Note that if the probability is equal to 1, it means that the favorable outcome is certain to happen. Moving on is, what is the probability of getting a 7? A cube has 6 faces that contain dots from 1 to 6. What is the total possible outcome? That is correct. The total possible outcome is 6. How about the favorable outcome? Very good. The favorable outcome of getting a 7 is none or 0, since the numbers in a die are just from 1 to 6. Therefore, the probability of getting a 7 is 0. Note that if the probability is 0, this means that the favorable outcome is impossible to happen. Another one, what is the probability of getting a multiple of 2? Name the numbers that are multiple of 2. Yes, they are 2,
4, and 6. The favorable outcome is getting a multiple of 2. There are 3 favorable outcomes. These are 2, 4, and 6. The total possible outcome is correct. It is 6. It is 3/6 or 1/2. Therefore, the probability getting a multiple of 2 is 1/2. Last one. What is the probability of getting a factor of 6? Factors of 6 are 1, 2, 3, and 6. The favorable outcome is getting a factor of 6. These are 1, 2, 3, and 6. Thus, there are 4 favorable outcomes. The total possible outcome is 6. 4/6 or 2/3. Therefore, the probability is 2/3. Can we follow, kids? Great. Let us move on to example number 2. While at the Tom's World, Albert plays a dart game. The prizes he could win are inside the balloon if he could pop it up. What is the probability of winning a teddy bear, a toy car? To win a teddy bear, let us count the number of balloons. How many balloons do we have? That's correct. There are 7 balloons. And that is the total possible outcome. How about balloons with teddy bear? How many? That's good. 1 only. Since it has only 1 balloon with teddy bear, the probability of winning a teddy bear is 1/7. What is the probability of winning a toy car? To get the probability, again, count the number of balloons. How many balloons do we have? That's correct. There are 7 balloons. And that is the total possible outcome. How about balloons with toy car? How many? That's good. It has 2 balloons with toy car. Therefore, the probability of winning a toy car is 2/7. Congratulations, grade 5 learners. Good job. How are you getting along? I hope you can now follow and learn how to describe experimental probability. To our grade 5 pupils, I admire you for being a good listener. At this point, we will be having a short recap of the lesson. Probability is the mathematics of chance. It's a field in mathematics that deals with chances. Experimental probability is the ratio of the number of times an event occurs to the number of trials. It is determined by doing an experiment. There you have it, grade 5 learners. Congratulations. To our dear parents and guardians, thank you for your continuous support and guidance to our learners in doing their tasks. Your guidance really makes a big difference. Thank you so much. And that's it for now, class. We will have more exciting and enjoyable math lessons next meeting. I hope you learned a lot today. Once again, I am Michael D. HENYO, your Mathematics 5 anchor teacher. Stay safe and God bless everyone. Sa pagnanais na mapigilan ng ating pamahalaan ang pagdami ng bilang ng mga kaso ng COVID-19, binuo ang One Hospital Command Center o OHCC
upang mas mabilis na matugunan ang medikal na pangangailangan ng ating mga kababayan. Bukas ang OHCC 24 oras araw-araw. Tumawag lamang sa mga hotline nito sa 0919-977-3333 o 0915-777-7777 o 02-886-50500. Maaari ring i-download ang Pure Force Citizens app sa Android o iOS upang mabilis na matugunan ang sinumang nangangailangan. Layon din ng OHCC na maiwasang mapuno ang kapasidad ng bawat ospital. Kaya't kung ikaw ay kinakailangang tumawag sa OHCC, mabibigyan ka ng libreng preliminary consultation. Para sa mga nangangailangan ng emergency quick response, makikipag-ugnayan ang OHCC sa DOH Bed Tracker at sa mga ospital upang makahanap agad ng pinakamalapit na bakanteng ospital. Ang transportasyon o ambulansya naman ng ospital na inirefer ng OHCC sa pasyente ang siyang susundo sa bahay nito. Kaya't kapag ikaw ay nakakaranas ng anumang sintomas ng COVID-19 o nangangailangan ng agarang tulong medikal, tumawag lamang sa OHCC at handa silang tumulong sa lahat ng oras. Alam niyo ba na ang whale shark ay hindi isang whale? Ang whale shark o butanding ay kinikilalang world's largest fish at tinatawag gentle giants. May sukat itong 12 meters. Maliliit ang ngipin ng butanding, kaya naman planktons o maliliit na hipon at isda lang ang kaya nilang kainin. Simula noong 2011, marami nang nahumaling mag-whale shark watching sa Oslo, Cebu. Alam niyo na, yan ang whale shark! Lahat ay magkaisa sa panalangin at maniwala sa bisa at kapangyarihan ng ating makapangyarihang Diyos na tumutugon sa ating pong mga panalangin. Tayo po ay dumulog sa kanyang harapan. Ang aming pong papuri, pasasalamat at pagsamba sa iyo, O Diyos, na makapangyarihan, mabuti at tapat. Nagpupuri po kami at nagpapasalamat sapagkat sa lahat ng panahon at pagkakataon, ikaw ay laging gumagabay, kumakalinga at nagmamahal sa aming lahat. O Diyos, sa aming pong pagdulog sa inyo sa araw na ito, kami po ay humihingi ng kapatawaran sa aming pong mga nagawang kasalanan sa isip, sa salita at sa gawa. Paging dapatin mo na kami po ay maging karapat-dapat sa aming pong mga panalangin sa inyo. Pinagkakaisahan po namin, idinudulog sa inyo na anuman ang aming pong nararanasan ng mga suliranin, mga problema at karamdaman, Panginoon, pinaniniwalaan po namin na kayang-kaya niyong solusyonan at kayang-kaya niyong abutin ang lahat ng aming pong pangangailangan. Kaya naman po sa lahat po ng aming pong mga tagapakinig at tagapanood sa kasalukuyan, anuman ang aming nararanasan, sa iyong mga kamay, aming pong ipinagkakatiwala ang lahat ng ito. Sa mga nakararanas po ng mga pagsubok at mga karamdaman at mga sakit, O Diyos, sa iyong mga sugat kami ay nagsipagaling. Kaya naman po, Panginoon, bigyan niyo po kami ng pag-asa upang sa aming pong pagpapatuloy na nais po namin gawin, kami po ay magkaroon ng sapat na kalakasan.
upang sa aming pong pagpapatuloy, O Diyos, kami po ay makapagbigay ng kapurihan para sa iyong pangalan. Ganon din po, Panginoon, amin din pong ipinapasalamat ang taong panuruan na malapit na pong matapos. Hindi namin kaya ang bagay na ito, ngunit sa tulong at habag mo, nakikita po namin, Panginoong Diyos, na mumingiti ang tagumpay at pumapabor sa aming Panginoon. Lahat ng ito ay dahil sa iyo. Amin din pong idinudulog patuloy ang mga namumuno sa bansang Pilipinas, sa SDO Tarlac Province, sa mga magulang at mga estudyante ng Project Shine Aral TarlakHenyo na patuloy, Panginoon, na sa ginagawang mga pulisiya at mga pagpaplano, ang basbasan niyo po kami ng kaalaman, ng karunungan, lakas, ng tatag at tibay ng loob para sa iyong kapurihan at para maipagpatuloy ang pangarap ng bawat isang ipinagkatiwala niyo po sa amin. Kami po ay nagpupuri, nagpapasalamat, walang anumang panalangin na itinulog po namin sa inyo nang hindi niyo po tinugunan. Kaya naman, Panginoon, kami po ay tuwang-tuwa at galak na galak sa pagpaparanas niyo po sa amin araw-araw ng iyong katapatan at di nagbabagong pagmamahal sa amin. Nang may pagpupuri, pasasalamat at pagsamba, ito po ang aming usal at padalangin sa pangalan po ng aming Panginoon at tagapagligtas na si Jesus. Amen. Magandang tanghali sa inyong lahat. Magandang tanghali rin lalong-lalo na sa mga mag-aaral na nasa ikalimang baitang na kasalukuyang nakikinig sa ating himpilan. Welcome sa Aral TarlakHenyo sa RTV Channel 26. Sumasahim papawid sa DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Ako si Teacher Mary Jean, ang inyong teacher broadcaster mula sa distrito ng Timog Herona na makakasama ninyo sa ating talakayan sa loob ng 25 minuto. At syempre, kung gusto ninyong makibahagi sa ating talakayan ngayong tanghali, maaari kayong mag-text sa aking cellphone number na 0950-283-6359. Ulitin ko, 0950-283-6359. O kaya ay mag-send ng message sa aking Facebook account na naka-flash sa inyong mga screen. Hihintayin ko ang inyong mga katanungan at kasagutan, mga bata. Mga bata, kumain na ba kayo ng tanghalian? O di kaya ng inyong mga merienda sa oras na ito? Kung oo ang inyong sagot, ako ay nagagalak dahil kakailanganin ninyo ito upang higit na maunawaan ang ating aralin at masagutan ng tama ang mga katanungan maya-maya. Sa araling ito ay inyong matututunan ang pagsulat ng script sa radio broadcasting at teleradyo. Bago tayo magsimula sa mga gawain para sa oras na ito, atin munang isa-isip at isagawa ang ating class rules. Mangyari lang na, una, ihanda ang inyong mga learners activity sheet na bigay ng inyong mga guro sa inyong paaralan. Pangalawa, syempre, huwag din ninyong kakalimutan ang inyong mga papel at panulat. At pangatlo, siguraduhin kayo ay nasa komportabling lugar at iwasan ang anumang bagay na makakapinsala sa inyong pag-aaral. Handa na ba ang inyong mga kagamitan? Sa palagay ko, handa na ang lahat.
Itoon na ang inyong pansin sa pakikinig. May hinahangaan ka bang tagapagbalita? Malay mo, balang araw magiging tulad ka rin niya. Saang istasyon ka madalas nakikinig ng mga balita? Mayroon ka bang paboritong balita sa radyo o kaya ay sa TV? Alam mo ba na ang husay ng tagapagbalita ay nakasalalay sa ganda at ayos ng kanyang script upang maihatid ng malinaw sa mga tagapakinig ang mga napapanahong balita ay sumusunod ang mga tagapagbalita sa iba't ibang pamantayan sa pagsulat ng script. Sa araling ito, iyong malalaman at matututuhan ang pagsulat ng script para sa radio broadcasting at teleradyo. Ang aralin na iyong pag-aaralan ay may malaking epekto sa iyo bilang mag-aaral sa pagpapayaman ng iyong kakayahan sa pakikipagtalastasan. Handa na ang sarili sa isang makabuluhan at masayang aralin. Halina at simulan ng matuto ngayon. Sa pagtatapos ng kagamitan sa pinatnubayang kasanayang pampagkatuto na ito, ikaw ay inaasahang una, natutukoy ang mga bahagi ng script na ginagamit sa radio broadcasting at teleradyo. Pangalawa, naiisa-isa ang pamantayan sa pagsulat ng script na ginagamit sa radio broadcasting at teleradyo. At syempre, pangatlo, nasusulat ang script tungkol sa napapanahong balita na gagamitin sa radio broadcasting at teleradyo. Magbalik-aral muna tayo. Nais kong tayo'y magbalik-aral tungkol sa mga bahagi ng pahayagan. Ano ang gagawin? Buuin ang mga bahagi ng pahayagan sa ibaba. I-comment na ang mga kasagutan sa ating chat box. Basahin ang mga sumusunod na tanong at piliin ang tamang sagot sa loob ng kahon. Ang mga pamimilian ay international, opinyon, kalakalan, entertainment, palakasan. Unang bilang. Ang blank na seksyon ng isang pahayagan ay nagbibigay ng mga artikulo ukol sa mga laro at mga atleta. Kung ang sagot mo ay palakasan, ikaw ay tama. Binabati kita. Pangalawang bilang. Ang blank na seksyon ay naglalaman ng mga balitang pinansyal at nauukol sa mga negosyo. Sa mga sumagot ng kalakalan, mahusay. Pangatlong bilang. Blank na balita ang nagsasabi sa atin ng mga pangyayari sa iba't ibang bahagi ng mundo. Magaling! International ang wastong sagot. Pang-apat na bilang. Isinusulat ng mga manunulat ng pahayagan ang kanyang mga saloobin at paniniwala sa blank na kolom. Para sa mga sumagot ng opinyon, tama! Binabati ko kayo. At panghuling bilang, ang blank ay seksyon tungkol sa pelikula. Mahusay! Binabati ko ang mga sumagot ng entertainment. Nakuha mo ba ang mga bahagi ng pahayagan? Kung oo, magaling! Ngayon ay maaari na nating simulan ang ating bagong aralin. Mahusay sa lahat ng nag-try na sumagot mga bata. Maraming salamat mga anak sa inyong pakikibahagi sa ating pagbabalik-aral. Mga bata, lagi nating tandaan at huwag kalimutan na mahalaga at mabisang sandata ang pagsulat ng script. Palatandaan iyan na may magandang pagkakataon na naghihintay sa inyo sa mundo ng journalismo. Nasubukan mo na bang makapakinig o makapanood ng isang pagbabalita? Pangarap mo rin bang maging isang reporter o tagapagbalita? Ang script sa radyo o telebisyon
ay isang nakasulat na materyal na nagpapakita ng mga dialogong binabasa ng tagapagbalita o ng taong naririnig o napapanood natin na nagsasalita sa radyo o telebisyon. Ang script ay nagsasabi kung ano ang gagawin, ano ang sasabihin, kailan at paano sasabihin. Ulitin ko, ang script ay nagsasabi kung ano ang gagawin, ano ang sasabihin, kailan at paano sasabihin. Ano naman kaya ang pagkakaiba ng radio broadcasting at teleradyo? Umpisahan natin sa radio broadcasting. Ang radio broadcasting ay napakikinggan gamit ang radyo. Ang teleradyo ay napapanood gamit ang telebisyon. Alin kaya ang mas nakararaming ginagamit ninyong mga mag-aaral sa panahon natin ngayon? Malalaman ninyo yan sa pamamagitan ng isang survey sa inyong paaralan. Handa na ba kayo sa ating talakayan? Halina at dumako na tayo sa kabuuan ng isang script. Mga bahagi ng script para sa radio broadcasting at teleradyo. Isa-isahin natin. Habang iniisa-isa natin ang mga ito, may kanya-kanya na ring halimbawa para hindi kayo mahirapan. Una, Station ID. Ito ay bahagi na nagpapakilala sa identifikasyon ng radyo o telebisyon sa pamamagitan ng call sign o brand name. Halimbawa, Luzon, Visayas, Mindanao. Ito ang DLRS 630 sa inyong talapihitan, sandigan ng katotohanan. Ang nakasalungguhit na mga salita ang station ID ng naturang lugar. Masayang bumuo ng station ID gaya ng sa inyong radio broadcasting para itong pagbibigay ng pamagat sa isang akda. Para sa ikalawang bahagi, time check. Ito ay bahagi na nagbibigay ng oras kasunod ng pagbabalita. Halimbawa, ang himpilang ito ay kasapi sa KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang oras sa buong kapuluan ay ganap na alas 5 ng umaga. Ang oras ay hatid sa inyo ng Mariluz School Supplies. Nakatutulong ang bahaging ito bilang paalala sa takdang oras ng mga reporter, gayon din sa mga nakikinig. Gaya halimbawa, kung may nakatakda silang mahalagang gagawin. Kasama din dito ang pagbanggit sa mga sponsors gaya ng Mariluz School Supply. Dumako na tayo sa ikatlong bahagi, news vlog. Ito ay bahagi na nagpapakita ng hudyat sa pagsisimula ng pagbabalita. Halimbawa, mula sa himpilang ito ng DLRS ay sumasa inyo ang pinakasariwang balita sa loob at labas ng bansa, tinipon at sinipi sa silid pambalitaan ng DLRS. Nagsisilbi itong intro na ang mga reporters ay magsisimula na. Para sa ikaapat na bahagi, o nasa pang-apat na tayo, ito yung tinatawag na opening billboard o kung may nakita kayo nakasulat na OBB. Ito ang bahagi na nagbibigay ng impormasyon hinggil sa araw, oras, at pangalan ng magbabalita. Halimbawa, magandang araw, Pilipinas. Araw ngayon ng Sabado, ika-30 sa buwan ng Enero, taong 2021. Ako, si Kisha Avery Henson, maghahatid sa inyo ng 5 minutong balita. Detalyado ang mga impormasyon gaya ng kung anong araw sila nagbabalita,
oras, at pangalan ng mga tagapagbalita. Ikalimang bahagi, ulo ng balita. Ito ang bahagi na nagbibigay ng mga ideya sa maaaring laman ng balita. Maaaring ang mga balita ay nabibilang sa loob at labas ng bansa. Lokal na balita, balitang sports, balitang showbiz, o infomercial. Halimbawa, sa ulo ng mga nagbabagang balita, kaso ng tinamaan ng COVID-19, patuloy ang pagtaas. Huwag mangamba dahil bakuna parating na ayon sa DOH. Sa ulo ng mga balita, nariyan ang balitang pambansa at balitang lokal. Dumako na tayo sa ika-6 na bahagi. Tinatawag itong infomercial. Ito ay isang patalastas sa pagitan ng pagbabalita. Halimbawa, Raven, narinig ko na patuloy pa rin ang pagkalat ng coronavirus dito sa ating bansa. Oo nga, narinig ko rin ang balitang iyan. Ano kaya ang maaari nating gawin upang hindi tayo mahawaan? Kailangan nating mag-alcohol at sumunod sa mga payo ng DOH at ng mga nurse, tulad ng pagsusuot ng face mask at palagiang paglalagay ng alcohol sa ating mga kamay. Maging maingat upang sa sakit ay makaiwas. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DOH at ng himpilang ito. Sa infomercial, ipaloob na dito ang mga mahahalagang anunsyo o paalala sa inyong paaralan. Para sa huling bahagi ng script, tinatawag itong closing billboard o CBB. Ito ay bahagi na nagbibigay ng hudyat sa pagtatapos ng pagbabalita. Halimbawa, at yan ang mga balita dito sa DLRS. Sa ngalan ng buong news at technical staff, ako si Shirley Balahadja. Mahalaga ang paggamit ng script sa pagbabalita o tagapagsalita sa radyo upang maging maayos, malinaw, at organisadong maiparating sa mga tagapakinig ang balita. Dahil ito ang nagsisilbing gabay ng mga tagaganap, direktor, tagaayos ng musika, editor, at mga technician. Kapag maayos ang daloy ng programa sa radyo at teleradyo, magugustuhan ito ng mga tagapakinig mula sa mga napapakinggan nilang napapanahong balita. Para mas maging handa kayo sa pagsulat ng inyong script, narito ang mga alituntunin. Una, gumamit ng maliliit na titik sa pagsulat ng dialogo. Paraan ito para madaling makita ang mga bahaging babasahin ng tagapag-ulat. Pangalawa, isulat sa malalaking titik ang musika, epektong pantunog, at emosyonal na reaksyon ng mga tauhan. Pangatlo, guhitan ang SFX o sound effects o epektong pantunog at MSC o music o musika. Mga bahaging hindi isa sa tinig ng mga tagapagbalita. Paraan ito para madaling maunawaan ng mga tagapagbalita. Pang-apat, hindi lamang ipinakikita ang paggamit ng musika at epektong pantunog, kundi kailangan ding ipakita kung paano gagamitin ito. Mga bahaging hindi isa sa tinig, kundi mga dapat isagawa. Panlimang bilang, kailangang may dalawang espasyo o double space pagkatapos ng bawat linya. Format ito ng script para maiwasang maligaw ang parte ng binabasa. Pang-anim,
Lagyan ng numero ang bawat linya. Nakakatulong ito para sa maayos na daloy ng pagbabalita. Pampito, ang mga emosyonal na reaksyon ay kailangang isulat sa malaking titik. Lagyan din ito ng panaklong o parenthesis. Paraan para madaling maisagawa ng tagapagbalita ang nararapat na facial expression. Pangwalo, gumamit ng termino na madaling maintindihan sa pagbibigay ng indikasyon kung sino ang nagsasalita at kung anong uri ng tinig ang maririnig. Sa ganitong paraan, magiging maayos at maganda ang takbo ng pagbabalita. Pangsyam na bilang, maglagay ng tutuldok pagkatapos isulat ang pangalan ng tauhang magsasalita o pagkatapos isulat ang SFX o epektong pantunog at MSC o musika. Gabay ito ng mga tagapagbalita para sa kahandaan nila. At ang huli, sa panibagong pahina ng script, umpisahan ang paglalagay ng numero sa bawat bilang. Bawat pahina ay dapat nag-uumpisa ulit sa bilang na 1. Mas kokonti ang bilang, mas madaling maintindihan. Para sa mas malalim na pag-unawa, mag-message lang kayo sa aking Facebook account para maibahagi ko ang halimbawa ng isang script. Inaasahan ko na marami kayong natutunan sa ating aralin at handang-handa na para sa mga sumusunod na gawain. Simulan na! Unang pagsasanay. Basahin mabuti ang bawat pahayag. Isulat sapat lang ang tama kung wasto ang pahayag at mali naman kung hindi. Unang bilang. Mahalaga ang paggamit ng script sa pagbabalita o tagapagsalita sa radyo. Kung ang sagot mo ay tama, binabati kita. Script ang pinakapundasyon ng pagbabalita. Pangalawang bilang. Ang script ay nakatutulong sa tagapagbalita o tagapagsalita sa radyo upang mabawasan ang maayos, malinaw, at organisadong maiparating sa mga tagapakinig ang balita. Kung ang sagot mo ay mali, mahusay. Mahalaga ang script sa pagbabalita. Pangatlong bilang. Ang script ay nagsisilbing drama ng mga tagaganap, direktor, tagaayos ng musika, editor, at mga technician. Sa mga sumagot ng mali, binabati ko kayo dahil ang script ay nagsisilbing gabay. Pang-apat na bilang. Ang radyo ang nakapaghahatid ng mga napapanahong balita. Sa mga sumagot ng tama, mahusay. Ang radyo at TV ay nagsisilbing tagapaghatid ng mga napapanahong balita. Panlimang bilang. Nakakapagbigay aliw din ang radyo sa atin dahil sa mga dramang ating napapakinggan. Kung tama ang sagot mo, mahusay. Bukod sa mga napapanahong balita, mayroon din ditong mga drama o kantahan. Nakuha niyo ba lahat ng wastong sagot, mga bata? Kung oo, napakahusay. Binabati ko kayo. Ngayon naman, dumako tayo sa ikalawang pagsasanay. Panuto. Tukuyin kung anong mga bahagi ng script para sa radio broadcasting at teleradyo ang hinihingi ng bawat pangungusap. Piliin ang tamang sagot sa loob ng kahon. Meron tayong station ID, time check, news plug, ulo ng balita, infomercial. Ito ay isang patalastas sa pagitan ng pagbabalita. Ito ay isang patalastas sa pagitan ng pagbabalita. Pangalawang bilang,
Ito ang bahagi ng nagbibigay ng mga ideya na maaring laman ng balita. Ito ang bahagi na nagbibigay ng mga ideya na maaring laman ng balita. Pangatlong bilang. Ito ay bahagi na nagpapakilala sa identifikasyon ng radyo o telebisyon sa pamamagitan ng call sign o branding. Pang-apat na bilang. Ito ay bahagi na nagbibigay ng oras kasunod ng pagbabalita. At ang panghuli, ito ay bahagi na nagpapakita ng hudyat sa pagsisimula ng pagbabalita. Ito ay bahagi na nagpapakita ng hudyat sa pagsisimula ng pagbabalita. Bibigyan ko kayo ng ilang segundo para sa inyong mga kasagutan. Tapos na ba kayo mga bata? Narito ang mga wastong kasagutan. Una, infomercial. Pangalawa, ulo ng balita. Pangatlo, station ID. Pang-apat, time check. At ang panghuli, news plug. Sa mga nakakuha ng kumpletong kasagutan, mahusay. Binabati ko kayo. Sa lahat ng nag-try, magaling. Palatandaan iyan na may magandang pagkakataon na naghihintay sa inyo sa mundo ng journalismo. Para sa pangwakas na gawain, sumulat ng isang script para sa radio broadcasting at teleradyo tungkol sa napapanahong balita, pagpapabakuna kontra COVID-19. Isulat ang inyong script sa papel. Isulat ng maayos ang inyong mga kasagutan sa inyong learning activity sheets. Ipapasa iyan ng inyong mga magulang sa takdang araw sa inyong paaralan. Iwawasto at mamarkahan iyan ng inyong mga guro, kaya laging sumulat ng maayos at malinis. Mabilis na lumipas ang 25 minuto ng ating makabuluhang talakayan sa Filipino Grade 5. Abangan pa ang mga susunod na episodes ng ating mga aralin sa ating asignatura. Kung kayo pa ay may karagdagang katanungan tungkol sa ating aralin, maaari kayong magpadala ng mensahe sa aking messenger o kaya ay i-text niyo ako sa aking cellphone number na ibinigay ko kanina. Ang inyong mga tanong ay aming sasagutin sa abot ng aming makakaya. Patuloy pa rin kayong tumutok sa ating RTV Tarlac Channel 26. Sumasahim papawid sa DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Ito ang inyong teacher broadcaster para sa oras na ito, Teacher Mary Jean, na nagsasabing, sa mundo ng pagbabalita, script ang nagbibigay buhay. Para sa totoong buhay, pagtatapos ng pag-aaral na may wastong asal, dito nakasalalay. Paalam! Ang aking pagbati at paghanga sa inyong patuloy na pag-aaral. Welcome sa ating Aral